Diyos ko, inaalala ko rin si inay. Kahit ayaw niya ang ginagawa ni itay, wala siyang magawa. Naging sunod-sunuran na lang kay itay. Bombo Radio Tacloban! Number one! Basta Radio! Bombo! Matulog ka na, Paul. Gabi na. Hindi po ako makakatulog ngayon, kuya. Kasi final exam namin bukas. Ganun ba? Siya. Pero tignan mo naman ang kalusugan mo. Mahirap magkasakit ngayon. Huwag mo akong alalahanin, kuya. Kayo po, ingatan niyo ang kalusugan niyo. Kuya, hindi ako magsasawang magpasalamat sa iyo. Ihahandog ko sa iyo ang aking pagtatapos. Ano ka ba naman? Huwag mong isipin yan. Oh, siya. Iwanan na kita dito. At makapag-concentrate ka na mag-review. Opo, kuya. Masayang-masaya ako, Paul. Sa wakas, nagbunga rin ang sandamakmak nating sakripisyo. Ikaw ang sadyang nagsakripisyo, kuya. Maraming salamat. Para sa iyo ang aking tagumpay. Paul, Siya nga pala. Talaga bang di sila dumalo, kuya? hamo na, mahirap pilitin ng ayaw. Okay lang naman sana kung hinayaan niya na si nanay na lang ang dumalo. Kuya, may stable job na ako. Ano naman ang may tutulong ko sa'yo? Ako naman ngayon ang tutulong sa'yo. Maraming salamat, Paul. Pero mag-ipon ka para sa sarili mo. Para sa inyo. Ano kasi, plano naming magpakasal na ni Jamela. Totoo, kuya? Naunahan na namin eh. Buntis na siya. Kaya dapat lang napakasalan ko. Maigihan, kuya. Sige, tutulungan kita sa gastusin sa kasal ninyo. Yan naman ang may aambag ko. Kuya, may nahanap akong bahay na pagrerentahan natin. 2 ang kwarto, may kusina at may sariling CR. Baka di ko kakayanin ang renta, Paul. Ano ka ba naman, kuya? Huwag mo nang alalahanin ang bayad sa renta. Ako na rin ang bahala. Paano ka makapag-ipon yan? Binata pa ako, kuya. At kahit papano, nakapagbibigay din kina tatay at inay. Buti na lang at nagbago si Itay, ano? Oo nga eh. Napag-isip-isip din niya siguro na nakapagtapos ako ng dahil sa tulong mo. At di dahil sa sakripisyo niya. Sige na. Ayan ka na naman eh. Masaya ako sa tagumpay mo, Paul. Kuya, lalaki ang anak ninyo ni Ate Jamela. Oo nga, Danny. Malusog pa ang ating anak. Kaya nahirapan akong nagsila. Oo nga eh. Gwapong bata, oh. Kahawig ko. Dalian mong magpalakas, ha? Ikaw talaga. Ay, la, ang lusog ng baby niyo, Danny, anak. Ay, opo, nanay. Nay, tay, gusto ko pong isang masayang pamilya tayo. Kalimutan na natin ang mga nakaraang masamang nangyari. Oo anak. Patawarin niyo sana ako. Kasi di ako naging mabuting ama sa inyo. Gaya po ng sinabi ko,
kalimutan na natin ang mga yon. Ang malaga, buo at masaya ang pamilya natin. Hindi lang kayo ang masaya, pero kahit kami rin ng tatay ninyo. Ang totoo niyan, nahihiya ako na ako ang ama ninyo. Di man lang ako nagpursige na pag-aralin kayo. Lalo na ikaw, Paul. Si tatay naman. Sabi ng kalimutan na natin ang mga yan eh. Ang isipin natin ay ang kasalukuyan at ang hinaharap. Nag-i-enjoy sila tatay at nanay na nag-aalaga sa mga apo nila. Oo nga ate. Lalo na ngayon at malikot na ang mga bata. Sadyang ganyan ang bata. At bibo si Jun. Paul, thank you ha sa kabaitan mo sa amin. Salamat sa mga tulong mo sa amin. Ay nako ate, wag mo nang isipin yan. Dahil kung hindi naman ako tinulungan noon ni kuya, hindi naman ako nakapagtapos. Paul, Kaya ng sinabi ko, walang ibang magtutulungan kundi tayo-tayo rin lang. maraming salamat. Pero baka naman napabayaan mo na ang sarili mo. Baka tatandang binata ka niyan. Meron yan ate. Darating din yan. Sa ngayon, hindi ko pa iniisip. Jesus, sa gwapo mong yan. Di ako maniniwalang walang mai-inlove sa'yo. Naway, makahanap ako ng maganda at mabait ate. Paano na kung wala? Ano pa? Tatanda na lang ako dito sa loob ng aking salawal. Ika nga nila. Ang gaganda ng mga bagong silang nakambal natin, mahal. Oo nga, Dani. At saka ang lulusog nila. Ang gaganda nila kuya. May mga kapatid na si Junior. Ay, nako. Tama itong 3 anak na natin, mahal. At baka di ko kayang buhayin pa. Sige lang kuya. Dagdagan nyo pa. Nandito naman akong tutulong sa inyo kung sakali. Ano? Di ko kayo pababayaan kuya. Pangako yan. Dahil hindi ko narating ang tagumpay ko kung hindi dahil sa'yo. Pero tignan mo rin ang sarili mo. Iba ang may sariling pamilya. Mahirap ang nag-iisa sa buhay. Bombo Radio Tacloban. Number 1! Basta Radio. Bombo. Mga kaibigan, dyan nagtatapos ang isa pang kwento dito sa ating dula. Salamin ng Buhay. Mula sa panulat ni Felipe Enes at sa direksyon Leti Astudillo Aquino. Mula sa Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions, inihahandog sa inyo ng number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Tacloban. Number 1! Basta Radio. Bombo. Mga pamaagi agod nga malikayan iton online scam. Limitahan iton mga impormasyon nga litrato nga imo ginpapakita. Damo nga mga impormasyon ang mga nagkakagawas sa nga panahon na kundiin ang iba ay napapasaring nga kita nga aman as in, tuod, sanglit importante ang pag-fact check o sa nga pamaagi insuriunin maupay ang impormasyon. Kita ako ba nagbalita ang maubang impormasyon inti kang matatapuran nga source sugod ang mga kilala na mga news organization sugod ang Bombo Radio o di man nga ni mga government agencies. Kita gihapon ang kredibilidad na nagsurat nga hibaro akong kakano iging pagawas ang
impormasyon. Kung may nabay ni bagong updates ka nagpapabaguliwa at ang kamatuoran. Tutok la din niya Bombo Radio Tacloban para iba pa ang mga pamaagi. May dakitagin babantayan nga sakit nga Mpox virus. Ang Mpox ay nakakatapon pinaagi itong direkta nga kontak kapanit o mga mucosal lesions. Sugad itong pakikipag-istorya o pagginhawa, pagharoka, pagkapot, paghangkop o pakikipaghilawas ngan iba pa nga mga respiratory secretion. Pwede gihapon itong indirect contact ka mga contaminated beddings, clothings or linens ngan iba pa nga mga gamit. Kalaki pa sintomas itong skin rash o mucosal lesions. Kaupo ditong hiranat, swollen lymph nodes, ngan sore throat, muscle ache, ngan back pain, sugad man itong headache, ngan low energy. Kung makaawat ini indayon nga magpakonsulta ka doktor. Ini nga pahinumdum inhatag iyo itong Bombo Radio Tacloban. Napaka-importantihan pagtitipid hitong tubig, labinayan na nga panahon. Aadi iton pera nga mga tipid tubig tips. Igsaraduhin maupay ang mga gripo kahuman nimo gamiton. Ayuson dayon kung may mga makitan ka nga likay mga gripo ha iyo panimalaya. Gamitin kabungan balde kung nakarigo. Gamitin baso kung ikaw inagtututbrush. I-recycle o gamita utro ang mga ginpagbanlawan hinbado nga pwede panlimpyo o panbuhos sa kasilyas. Magsalod hin tubig kung nauran. Magtipid kita ang tubig kay para makabulig nga diri magkulang ang supply. Paano ba mag-fact check ka Bombo? O sa dinhiin ano ba ang motibohan igin balita? Ini ba in agud nga maghatag insakto nga impormasyon o ini ba igin surata para magbuwa, makaguba o magpakalat hin propaganda? Damo manggod ang mga peke nga mga impormasyon ang ginbubuhat agud nga makagaghatin emosyonal nga reaksyon sugadhan kahadlok o kangalas. Paano i-check ka basaha ang kabuusan nga artikulo diri lan headline ngan iwasig hapon ang mga post nga may ada mga exaggerated nga mga claims. Usala iniha mga pamaagihan pag fact check. Tutukla iniha Bombo Radio Tacloban parahan iba pa nga mga pamaagi. And household energy saving habits ha mga urban communities ingin kakalakipan han behavioral adjustment ngan technological upgrades nga nakadesenyo nga maiban ang konsumo ha kuryente ngan fuel. Ang mga rason han pag-iiban ang konsumo sugadan financial savings, environmental concern ngan pag-adapt gihapon ha mga smart technologies. Kalakip din ni ang pagmamanage sa paggamit ng appliances, pagpaparong itong mga suga, pag-regulate han mga home temperature ngan iba pa. Hapadayon niya pagitaas sa presyon lana kada turo importante. Planuha ang mga lakat ngan dudrungana ang mga karadtuana. Magkipag-carpool o gumamitin pampubliko nga sarakyan kung posible. Kung hara nila ang kakadtuan pagbaktas, makakatipid ka na, makakabulig ka pa. Baltok nga pagbiyahe tipid ha gasolina. May dakaging papagagian nga kinanglanon muhin ka istorya, adi ang pira nga mga tips para hini. Komportable nga pakipag-istorya, piliin tao nga imo gintatapuran komportable ka. Pakiana kung okay la baliwat nga mag-istorya kahan imo maginagian. Planuhin oras ngan panahon. Sigurado liwat nga ang lugar in pribado ngan sakto nga lugar para pakipag-istorya. Maging tinuod ngan specific. Waray man problema nga maging vulnerable pero importante nga maging tinuod ang imo feelings ngan igistorya han specific nga simptomas o issue nga imo na eksperyensahan. Ini nga pahinumdom in hatag ha iyo han Bombo Radio Tacloban. Pahinumdom ha aton nga tanan, ayaw pagtuod ha fake. Bitawan mo ako! Kunin mo na lahat ng pera ko! Huwag mo lang akong saktan! Wala ka nang magagawa. Akin ka. Sino kang pumulupot sa likod ko? Bumaba ka dyan. Salamat, Pepita! Salamat! Super Pipita, ang balikbayan na OFW, survivor mula Iraq,
palaban sa hirap at nakahandang magsakripisyo sa ikabubuti ng karamihan. Kabilang sa mga naturingang bagong bayani ng bansa. Super Pipita. Isang dula na kung saan inyong mapapakinggan ang iba't ibang pakikipagsapalaran ng isang OFW. Super Pipita. Mula sa Lovelit Artist and Talent Center Drama Productions, handog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Ang nakaraan, nasa kasarapan ni Miliano na kumakain nang nahalata niya na nangati at sinabi kay Daria at Aling Turang na isugod nila sa ospital. Namili pa ng kwarto na may aircon at private hospital pa nga. Ginawa niyang parang hotel ang ospital at ipinaalam agad ni Darla kay Zoraida. Sinisi ni Zoraida ang ama kung bakit nag-ulam ng maka-allergic sa kanya. Hindi rin inaasahan ni Darla at Aling Turang ang pagdating ni Zoraida. At ngayon, narito ang papapatuloy ng 1 linggo na kasaysayan na ating pinabagatang Magkakasakit kung walang pira. Dito sa ating dula, Super Pipita. Kahit dito sa kwarto ko, ay napapabayaan din. Mabuti na lang at nasanay akong mag-isa doon sa Amerika. Marapait agency pala itong tinatawagan ko. Hello, kumusta? Mabuti naman kung ganon. Mabuti naman. Ano yun? Ay, talagang ang dami nang nagbago dito sa bahay. Dati walang pusa na nakakapasok. Aling Turang! Aling Turang, paalisin nga mga pusa Ay, Zoraida! Narinig ninyo ang sinabi ko, paalisin mga pusa Napapabayaan nyo na. Ako nang magpalayas kung ayaw nyong palayasin mga pusang yan. Hindi pusa. Ako yun. May ginagawa ako dito. Ay, akala ko pusa. Yung matanda pala ito. Hindi ko nahalata agad na nandyan na ninilip kaya. Sinadya kong makabukas ang pinto ng kwarto ko. Kayo pala, Aling Turang. Akala ko pusa. Ali kayo. Ay, bakit ba, iha? Ano bang maipaglilingkod ko sa iyo? Ikaw ang pinakamatanda sa bahay na ito. Kaya ikaw ang pagtanungan ko. Kumusta na si Papa? Abay, walang problema kay Emiliano. Hindi naman siya pinapabayaan ng anak ko. Mas mabuti sana kung pagsabihan niyo si Papa. Gaya ng sabihin niyong hindi pwedeng kainin niya ang ganyan o kaya ganito. Sawayin ninyo. Parang amo ang papa mo. Alam mo ba kung ano ang problema ng papa mo? Magkakasakit kung walang pera. Alam ko naman na masakit ang loob niya. Dahil hindi ko pinagbigyan ang gusto niya. Kaya ganoon na nga. Mas malaki na ang gastos ko ngayon. Talagang napakamahal sa ospital na yun. Uubusin nila ang dugo mo na sabi nila. Kayo naman, inay. Hindi kayo makahintay na si Zoraida mismo ang magbibigay sa inyo ng pasalubong. Pinagkamalan tuloy akong pusa.
Sinita lang kayo ni Suraida. Ano bang sinabi niya sa inyo? Ay, nagtanong siya tungkol kay Emiliano. Kulang na lang na ipamukha niya na hindi natin kayang alagaan ang asawa mo. Baka iniisip pa niya na unti-unti na nating pinapatay ang matandang yun. Ay, oo. Kung tumaas ang uric acid ni Emiliano, ma-high blood at mamamatay. Naku, inay, takot yon na mamatay. Kung tutuusin, matinik lang ang balon-balunan niya, ay magpapatakbo na yun sa ospital. Ginawa mong totoo na parang Maynila hanggang dito ang layo ng Amerika. Sa bilis ng iyong pagdating. Kung hindi ako umuwi, Papa, baka mas malaki pa ang bill mo sa ospital kaysa sa pamamasahe ko sa eroplano. Alam mo naman ako kung ano ang sinabi ko, yun ang mangyayari. Talagang gagawin kong hotel yung ospital na yon. Sexy ang mga nurse daw na nag-aalaga sa akin. Ay, matanda na kayo. Mahilig pa kayo niyan. Baka gagawa pa nga ako ng kapatid mo na puro panganay kung ano ang masasabi mo, Suraida. Ay, oo, alam ko. Mas mabilis pa kayo sa 4:00 na sinabi nila. Pero ang problema, hindi ninyo namamalayan na nadudumihan na pala ang bombonan ninyo. Bombo Radio Tacloban. Number 1! Basta Radio Bombo. Ang akala ko mamamaliki tayo, Suraida. Pero nalampasan na natin ang palengke. Wala naman akong sinabi na pupunta tayo sa palengke May importante tayong pupuntahan. Naantok ako. Kahit nagkape muna ako para hindi ako gutom. Tiisin mo muna ang gutom. May kainan doon sa pupuntahan natin. Ang sarap pa ng tulog ni Emiliano. Naghihilik pa ang inay ko kanina. Ano naman ang isasagot ni inay kung magtatanong si Emiliano kung saan ako pumunta? Nag-aalala kang masyado. Ako ang bahala na magpaliwanag kay Papa. Madali lang na magkaintindihan kami. Maalala ko pala, Suraida. Paano kung may bibili sa presyong 50 milyon sa bahay at lupa? Umaasa ka na may makakabili doon? Wala. Ay, magaling si Papa sa mga ganyang bagay-bagay. Isa yan sa kagalingan niya. Ano? Akala ko kilalang kilala mo si Papa. Kung tungkol sa pera at babae, alam ko na magaling ang papa mo. Pero kung sa karpintero ang usapan, ikaw pa lang ang karpintero na magaling mang-uto sa kanya. Dahil hindi niya namamalayan na nadudumihan na pala ang buhok niya. Aba, hindi ko nadudumihan ng papa mo. Mula nang magsama kaming mag-asawa, ay ako na ang gumugupit sa kanya. Pero di ko dinudumihan. Ay, sa wakas, nakarating din tayo. Muntik na tayong nawala. Mabuti naman may napagtanungan tayo. Marapait Agency. Anong opisina yan, Suraida? Malalaman mo rin mamaya. Sige, baba na tayo. Ay, kapagod. Nabusog ako. Nakalimutan ko na naman mag-diet. Tataba ako ng di oras kung ganito lang. Hanggat may makakain, kakain lang tayo.
Di baling tataba ka. Di bali maganda ka. Ay, sana. Darating na ang sadya natin dito. Itinawag na kahapon sa akin na bago mag-alas 6, nandito na yun. Sino yun? Nakalimutan ko na ang sinabi ng pangalan ng nakausap ko noon. Ito na lang ang kahinaan ko eh. Mahina na ang memorya ko. Sir, andyan na po ba si Mrs. Esperanza? Pumunta ako kanina dito pero wala pa naman. Sige. Pumasok lang kayo, madam. Ano na ang pangalan ninyo? Ay, ako po si Pipita, sir. Aplikante yata ang babae na yan. Maganda at matangkad. Maalala ko na. Si Miss Esperanza ang nakausap ko kahapon. Sana. Bukas na lang sana kami mag-ani, Nicolas. Pero pwede naman ngayon. Naninibago ako talaga. Bakit wala si Pipita dito sa bugyasan? Pero nasanay din ako. Mabuti sana kung nandito si Kulas para may kausap ako. Ay, at hindi si Pipita na lang ang iniisip ko. Ako si Zoraida, Pipita, pero hindi ako ang maging amo mo ha, kundi ang papa ko. Pero ako ang magbabayad ng sweldo mo at lahat ng benepisyo mo. Nagagalak pa ako na magsilbi sa inyo, madam. Kumuha pala ng katulong si Zoraida. Ay, Masama yata ito ah. ay, oo nga pala. Si Tita Darla, Pipita. Siya ang kasalukuyan na asawa ng papa ko. Ay, kumusta kayo, madam? Mabuti naman, Pipita. Ang akala ko ay mag-a-apply ka para sa Miss Universe ng agency na ito. Pero katulong ka lang pala. Palabiro pala kayo, madam. Tita, kausapin ninyo muna si Pipita. Dahil babasahin ko muna itong kasambahay law bago kami magpirmahan ng kontrata. Bombo Radio Tacloban. Number 1! Basta Radio Bombo. Saan ba talaga pumunta sina Zoraida at Darla? Sabay pa silang nawala. Makulit talagang matandang ito. Kung magtanong, ilang beses ko nang sinagot ang tanong niya. Hoy! Bakit Bakit ba hindi ka sumasagot, Turang? Nalunok mo na yata ang dila mo. Ay, ikaw naman, palabiro ka. Hindi ko alam sagutin ang tanong mo dahil nung magising ako kanina ay wala na sila dito. Sobra namang tulog yan. Sino ba ang napanaginipan mo kagabi? Yung boyfriend mo? Hindi ako nananaginip, Miliano. At nasilip kita kanina. Ngumingiti ka na para bang may kausap ka. Ha? Sino yawn? Sabit ka na bang makita ang asawa mo at ang anak mo? Alam mo kung ano ang sinasabi ko, ha? Ang pera niya ang gusto ko. Kahit hindi naman umuwi, marami naman akong pagkain.
Saan-saan ba kayong nagpunta na madrasta? Suraida? Hindi kayo nagpapaalam. Mabuti na lang at wala akong sakit sa puso. Kayo pa ang magkasakit sa puso, Papa? Ay, pasensya ka na, iha. Hindi kita napansin. Ay, may maganda palang dalaga na bisita mo, Suraida. May nobyo ka na ba? Palabiro pala kayo, sir. Wala po akong nobyo. Nakaw, mahina ang mga binata doon sa lugar ninyo kung ganaon. Pero wag mo akong tawaging sir dahil hindi ako guro. Pwede bang makipagkilala, kapatay? Ako po, si Pipita, sir. Sir, sabi mo na naman. Mang Mel. Yan na lang ang itawag mo sa akin. Papa, si Pipita ang magiging katulong ninyo. Siya ang magluluto para sigurado na lahat ng kainin ninyo ay hindi nakakasama sa kalusugan ninyo. Aba, mahirap sa'yo ang pagka-ospital ko, Suraida. At nasasayangan ka sa nagastos mo? Ito ang magiging kwarto mo, Pepita, habang ikaw ay katulong dito. Hindi matagal ang bakasyon ko. Mabalik agad ako doon sa Amerika. Ay, umuwi pala kayo dahil sa pagka-hospital lang ng papa ninyo? Pero, ano bang nangyari sa kanila, madam? Nagka-allergy lang dahil sa kinain na bawal sa kanya. Kaya ulitin ko na ang maging trabaho mo dito, tulungan mo si Aling Turang sa trabaho niya at ikaw ang magluto. Walang problema dyan, madam. Kahit ako na lahat ang magtrabaho dito, okay lang. Talagang yun ang trabaho ko. Pagsisilbihan ko sila. May gusto pa akong sabihin sa iyo, Pepita. Parte ng trabaho mo ang pagsilip sa mga daga at pusa. Ha? Marami bang daga at pusa dito sa bahay ninyo, madam? Basta sundin mo lahat ang sinabi ko, Pepita. Bago ako umalis pabalik doon sa Amerika, may pag-uusapan tayong mabuti. Dahil ayaw kong malagyan ng dumi ng butike ang bumbunan ng papa ko. Akala ko kung saan kami pupunta ni Suraida kaninang umaga, inay. Kahit si Miliano pala ay hindi niya alam na kumuha ng katulong si Suraida. Ay, nawala na ang tiwala ni Suraida sa atin. Narinig ko na si Pipita ang magluluto at kahit lahat ng trabahong gagawin niya lahat dito. Ay, mayabang din ang katulong na yan. Hayaan mo, anak. Magiging alipin natin yan. Para may pakinabang tayo at madala siya. Sa bagay, hindi naman magtatagal dito si Suraida. Kahit bukas, sana bumalik na doon sa Amerika. Si Miliano ang kawawa kung hindi bigyan ni Suraida ng pera. Dahil nandyan si Pipita, nahahadlang kung sakaling gusto niyang magpakamatay. Hindi pa naman pumapayat ang wallet ko, inay. Kung sakaling wala akong mahihinging pera kay Miliano. May kabutihan din ang pagkuha ni Suraida ng katulong. Hindi na mahirapan si Inay, lalo na at matanda siya. Matanda na, pero malakas pa na magtrabaho. Kaya lang, masyadong madaldal. Pwede pa sanang makipag-asawa. Ikaw naman,
Panliligaw na naman yung sinasabi mo. Baka gusto mo si Pipita. Ha? Nako, papagalitan ako ni Zoraida kung paglaruan ko ang katulong. Di, hindi niya na ako bibigyan ng pera. Ngayon nandyan na si Pipita. Talagang pipiliin lahat ang kakainin mo. Yan ang hindi pwede. Kahit na binili ni Zoraida, ako pa rin ang masusunod. Hindi si Pipita. Wala naman akong nahalatang daga. Mas lalo pang walang pusa. Wala naman. Ay, hindi ko tuloy maintindihan ang gustong sabihin ni Madam Zoraida. Pinag-iisip akong mabuti Nakapagluto ka na ba, Pipita? Ay, atrasado akong nagising. Nagluluto pa ako. Aling Turang, kahit hindi na ninyo ako tulungan. Ay, nakakuha si Zoraida nag-alerto na katulong. Ay, sige. Itimplan mo nga ako ng kape. Ha? Ay, itong biyanan ni Sir Miliano? Ito ang alipin yata sa akin. Bombo Radio Tacloban. Number 1! Basta Radio Bombo. Ano pa ang mga susunod na mangyayari? Mga kaibigan, pakinggan bukas ang karugtong ng isang linggong kasaysayan na pinamagatang Magkakasakit kung walang pira. Dito sa ating dula, Super Pipita. Handog sa inyo ng number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Tacloban. Number 1! Basta Radio Bombo. Kalamidad. Sa ganitong panahon, Damo nga mga impormasyon ang mga nagkakagawas sa nga panahon na kundiin ang iba ay napapasaring nga kita nga aman as in, tuod, sang late importante ang pag-fact check o sa nga pamaagi insuriunin maupay ang impormasyon. Kita ako ba nagbalita ang maubang impormasyon inti kang matatapuran nga source sugod ang mga kilala na mga news organization sugod ang Bombo Radio o di man nga ni mga government agencies. Kita gihapon ang kredibilidad na nagsurat nga hibaro akong kakano iging pagawas ang impormasyon. Kung may nabay ni bagong updates kanang papabaguliwat ang kamatuoran. Tutok din niya Bombo Radio Tacloban para ang iba pa nga mga pamaagi. May dakitagin babantayan nga sakit nga Mpox virus. Ang Mpox ay nakakatapon pinaagi itong direkta nga kontak kapanit o mga mucosal lesions. Sugad itong pakikipag-istorya o pagginhawa, pagharoka, pagkapot, paghangkop o pakikipaghilawas ngan iba pa nga mga respiratory secretion. Pwede gihapon itong indirect contact ka mga contaminated beddings, clothings or linens ngan iba pa nga mga gamit. Kalaki pa sintomas itong skin rash o mucosal lesions. Kaupo ditong hiranat, swollen lymph nodes, ngan sore throat, muscle ache, ngan back pain, sugad man itong headache, ngan low energy. Kung makaawat ini indayon nga magpakonsulta ka doktor. Ini nga pahinumdumin hatag iyo itong Bombo Radio Tacloban. Napaka-importantihan pagtitipid hitong tubig, labinayan na nga panahon. Aadi itong pera nga mga tipid tubig tips. Igsaraduhin maupay ang mga gripo kahuman nimo gamiton. Ayuson dayon kung may mga makitan ka nga likay mga gripo ha iyo pa ni malaya. Gamitin kabungan balde kung nakarigo. Gamitin baso kung ikaw inagtututbrush. I-recycle o gamita utro ang mga ginpagbanlawan hinbado nga pwede panlimpyo o panbuhos sa kasilyas. Magsalo din tubig kung nauran. Magtipid kitahan tubig kay para makabulig nga diri magkulang ang supply.
Paano ba mag-fact check ka bombo? Usa dinhi inaano ba ang motibohan igin balita? Ini ba agud nga maghatag in sakto nga impormasyon o ini ba igin surata para magbuwa, makaguba o magpakalatin propaganda? Damo manggod ang mga peke nga mga impormasyon ang ginbubuhat agud nga makag-aghatin emosyonal nga reaksyon sugadhan kahadlok o kangalas. Paano i-check ka basaha ang kabuusan nga artikulo diri lan headline nga iwasi gihapon ang mga post nga may ada mga exaggerated nga mga claims. Usala iniha mga pamaagihan pag fact check. Tutukla iniha Bombo Radio Tacloban parahan iba pa nga mga pamaagi. And household energy saving habits, ha mga urban communities ingin kakalakipan han behavioral adjustment ngan technological upgrades nga nakadesenyo nga maiban ang konsumo kuryente ngan fuel. Ang mga rason han pag-iiban ang konsumo sugad ang financial savings, environmental concern ngan pag-adapt gihapon ha mga smart technologies. Kalakip dinhi ang pagmamanage sa paggamit ng appliances, pagpaparong iton mga suga, pag-regulate han mga home temperature ngan iba pa. Hapadayon niya pagitaas sa presyon lana kada turo importante. Planuha ang mga lakat nga dudrungana ang mga karadtuan. Magkipag-carpool o gumamitin pampubliko nga sarakyan kung posible. Kung hara nila ang kakadtuan pagbaktas, makakatipid ka na, makakabulig ka pa. Baltok na pagbiyahe tipid ha gasolina. May dakaging papagagian nga kinanglanon muhin ka istorya, adian pira nga mga tips para hini. Komportable nga pakipag-istorya, piliin tao nga imo gintatapuran komportable ka. Pakiana kon okay la baliwat nga mag-istorya kahan imo ginagian. Planuhin oras ngan panahon. Sigurado liwat nga ang lugar in pribado ngan sakto nga lugar paran pakipag-istorya. Maging tinuod ngan specific. Waray man problema nga maging vulnerable pero importante nga maging tinuod ang imo feelings ngan igistorya han specific nga simptomas o issue nga imo na eksperyensahan. Ini nga pahinumdom in hatag haiyo han Bombo Radio Tacloban. Pahinomdom ha aton nga tanan, ayaw pagtuod ha fake news. Likayan nga tumuod yan magpauwat ha mga nagsasara nga impormasyon, labi na gud sa social media nga nagdudurot lahing kasamok kan kahadlok ha katawhan. Hebaruingan igberipika anay tikang halihiti mga sources ngan pages and mga nababasahan nakikita nga nakukuha nga impormasyon agud nya makasigurado. Maaram ka ba nga may balaod nga nagahatagin zero tahin uman nga nagpapasarangin sayop nga balita o impormasyon? Maging responsable nga maghinay ang mga ginpo-post o gin-share nga impormasyon sa social media. Pagkuryentipid kita mga kabombo, igan plug o hulbuta ha mga saksakan ang mga electrical appliances nga diri naging gagamit. May mga electrical appliances sugad itong television nga nakonsumo lagi hapon itong kuryente. Bisan diri na inigin gagamit. Gintatawag ini nga phantom load para sigurado kita nga diri na good makonsumo itong kuryente. Hatak na nga diri naging gagamit ini nga electrical appliances, igan plug o tanggala ha mga saksakan ini. Ini nga pahinumdom indurot ha iyo han Bombo Radio Tacloban. Damo nga mga impormasyon ang mga nagkakagawas sa nga panahon na kundiin ang iba ay napapasaring nga kita nga aman as in, tuod, sang late importante ang pag-fact check o sa nga pamaagi insuriunin maupay ang impormasyon. Kita ako ba nagbalita ang maubang impormasyon inti kang matatapuran nga source sugad mga kilala na mga news organization sugad ang Bombo Radio o di man nga ni mga government agencies. Kita gihapon ang kredibilidad na nagsurat nga hibaro akong kakano iging pagawas ang impormasyon. Kung may nabay ni bagong updates ka ng papabaguliwat ang kamatuoran. Tutukla din niya Bombo Radio Tacloban para iba pa ang mga pamaagi. Celebrating 60 years of media excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 8 minutos ito na kalabayhan alas 11. Pingaga sa Nerangan, Visayas, sa mabiliran ng Metro Tacloban. Kung man ito yung nga rehiyon, kundi inaabot ang bugos nga perso ng Bombo Radio Tacloban, ada kay maupay nga aga haaton nga tanan mga kabombo. Ini
Buhi Bombo Sheila Encio para adlaw ito na Sabado, Agosto 22 sa tuig 2026. Welcome mga taramdan na bumbuhanay sa udton may kita haros duha ka oras nga pagresgota iton mga napapanahon nga balitaan yan na naman nga adlaw. But before anything else mga kabombo no, as usual inin kadyo naman anay naton ang kahimtang ito na aton na panahon yan na nga adlaw. Basta mga kabombo nitong daily weather forecast ito na pag-asa mga kabombo as of 11 a.m. Yan ang nga adlaw ini na southwest monsoon nagihapon ng mga kabombo ito nakakaapekto ha northern and central Luzon. Samtang duha naman nga tropical cyclone ito naging babantayan hagawas itong Philippine Area of Responsibility. Ini mga kabombo hi typhoon na Saudel ini nasipatan inihiyan ng mga kabombo itong lokasyon nga 2,710 km east ito northern Luzon nga may ada kakusgon ito na hangin nga maabot 130 km per hour ran itong sentro nga may ada naman gihapon na pagsubasko nga maabot up to 160 km per hour. Nagius naman ini na pa northwestward hakalaksi naman nga 25 km per hour mga kabombo. Samtang ito naging babantayan gihapon nga tropical depression hagawas naman ito na para ini na nasipatan ng mga kabombo ito na lokasyon nga 1,195 km east ito northeastern Mindanao nga may ada kakusgon ito na hangin nga maabot 45 km per hour ran itong sentro and may ada gihapon na pagsubasko nga maabot naman up to 55 km per hour. Nagius naman nino mga kabombo westward hakalaksi naman nga 10 km per hour mga kabombo. Samtang for the forecast weather conditions ang mga lugar ng mga kabombo ito ng Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Batanes, Cagayan, Zambales, Bataan, Tarlac, and Pampanga no mga kabombo ay nakaka-experiensyahin mo po nga kalangitan nga may ada gihapon na pag-uran nga na pagkidlat mahitong ulag gihapon no itong habagat and posible gihapon na pagpanpan hiton tuna nga sugon magihapon ng mga kabombo hiton na pagbinabaha. Samtang ang Metro Manila and Calabarzon, the rest of Cagayan Valley and the rest of Central Luzon mga kabombo ini nakaka-experience gihapon hina madampog nga dito naman po yung kalangitan nga may ara gihapon na patsara nga pag-uran mahitungod naman hiton habagat and posible pa ng mga kabombo ito na pagbaha nga na pagpanpan itong tuna dara naman iton makusog nga pag-inuuran. Samtang di ba pa nga parte ito nasod Pilipinas mga kabombo ini nakaka-experience gihapon hina madampog nga kalangitan nga may gihapon na patsara nga pag-uran matungod itong localized thunderstorms and posible gihapon mga kabombo ito na pagbaha nga na pagpanpan hiton na tuna. Ito na ato na sunset mga kabombo ini na niyan hiton alas 6:15 hiton nagkulob pa. And as we always remind yung bombo radio takloba pamaghero ta pamaghinay kita nga tanan mga kabombo binayana nga diri gud sila sabot no ito na aton panahon kadanay masirag o masuol hiton na panit and kadani naman mga kabombo maoran pero nga niha aton ha Visayas or ha Eastern Visayas mga kabombo ini duro-duruhan ito na paso mo paingan ito yan nga medyo mahudlom ito na aton panahon nga di unlike ng mga kabombo kakulop and dahan mga nakalabay nga adlaw nga talaga namang bisan na ada kahiton sulod hiton balay ay naabat nimno iton kapaso pati iton buga hiton hangin iton ceiling fan or electric fan bombo Sheila talagang mapasok-pasokan mga kabombo ada good man kita ng mga kabombo hiton El Nino so August kutob October pa inin and October to December or possible nga din ng mga kabombo nga kutob hiton January hiton na tuig 2027. At 12 minutos mga kabombo ito nakalabay han alas 11 nga na ato naman padayon pa nga mga balita ini na ginakusaran ng mga kabombo hito na pipira nga mga ani empleyado ni Anay Ako Bicol Party's Representative Zaldico ki Attorney Livy Baligod nga di ba paano nga naghatag hina kwarta kabalyo hiton ira pag-api ha 18 nga ani bodyguard agud nga igdabi mga kabombo hi Anay House Speaker and the late Representative Martin Romualdez and dito na anay chairman na House Operations Committee nga daw mga kabombo nagahatod hin dako nga kantidad hiton kwarta ha mga maleta mga kabombo. Ini ito na
butang mga kabombo ito na supplemental counter affidavit nga igin submit hinini ani House Speaker Romualdez sa Office of the Ombudsman no kakulop. So inigahapon ng mga kabombo inin usa inin nga baton ha mga reklamo nga plunder, graft, bribery, and money laundering nga iginhao naman ay kontra haiya. Lagi mga kabombo itong mga evidences nga igin atubang kontra kan Romualdez na magkabulag no nga mga affidavit itong mga ani bodyguard niko nga nagyaya kano mga kabombo nga nagdulong or naghatod hira no mga kabombohin mga maleta no nga may ada kwarta no ha anay speaker. No, so kung iyo manunumduman no mga kabombo in 13 nga mga anay empleyado ni Zaldico iton nag-submit no iton ira kanya-kanya nga affidavit nga kalakip no iton supplemental counter affidavit hini ni Romualdez ano mga kabombo. So bayhaira no mga kabombo ada kay ginatagan ko no hirahin ay kwarta kabaliw gihapon no mga kabombo nga akusaran hi Romualdez nga hininhi ko no nga kumarawat hiton kwarta ha mga maleta no as a kickback katikang hiton mga project han gobyerno nga igin nahatod ng mga kabombohinin ang mga bodyguards. So ini mga kabombo Attorney Livy Baligod amin hiya no iton council on record han 18 nga ani bodyguard han panahon no mga kabombo nga igin hauno iton ira mga affidavit and usa gihapon no or subay no hausan no mga kabombo nga affiant ginatry no hira nga kumbensihon ni Baligod no hap maagi hiton usa no ha mga ani bodyguard nga tumistigo kontra kan Romualdez. So ini mga kabombo nga nasabi nga ani bodyguard in kalaunan no inin ginabawi hinino mga kabombo iton iya mga dati nga pahayag kontra hinino mga kabombo kan ani House Speaker Romualdez. Samtang may ari gihapon 12 no nga iba pa nga magkakabulag nga affidavit tikang hiton mga anay empleyado niko no nga igin dabi no hito na supplemental counter affidavit ni Romualdez no pero sugad man waray i-mention han mga ininhi Baligod o ano man no nga pagtatangka na no nga tagan hirano mga kabombo hiton kwarta no instead ginasuportaran no mga kabombo hiton 12 nga ani empleyado ini nga pamahayag han 13 nga affiant nga waray hira nakitaan no nga pagahatod no hin mga maleta no nga naglalaman hito na kickback no while hirano mga kabombo ay nagtatrabaho para naman ni Zaldico. No kay kun imo dunumduman mga kabombo han nakalabay nga adlaw ininihi Orly Gotas no mga kabombo inin ginbawi hininiya no iton iya naging statement no nga daw naghatod hiya no hin maleta nga puno hin kwarta kan ani House Speaker Romualdez and according to him ano mga kabombo ginsuhulan daw hiya no ni Mike Defensor and Senador Rodante Marcoleta no mga kabombo. So ini no mga kabombo hi Orly Gotas usa ini hiya no mga kabombo hito na 18 bodyguards no ni Zaldico no usa ini hiya no mga kabombo hito na tumistigo no but then again no mga kabombo according to Gotas ginasuhulan kuno hiya kabaliw kuno no hiton na dako nga kantidad hiton kwarta and scholarship no para naman hiton iya mga anak ano mga kabombo. 17 minutos ito na kalabayan alas 11 ito na aton pagbalik mga kabombo no inindamo pa nga mga magpasong mga balita mga rawan standby. Ito at iba pang mga pangunahing balita susunod na. Habot nga ang tensyon na Middle East, ginalauman nga mahitaas ang presyohan lana ngan kuryente. Sanglit, tikangan hapanimalay, paro nga ang suga nga appliances kung diri ginagamit. Gumamit in energy efficient nga bumbilya ngan ibani ang paggamit han aircon. Tigamni, ang simple nga pagtitipid yana, inda ko nga bulig ha masunod nga adlaw. Tipid ha kuryente, bulig ha kabubwason. Aadi naman kabombo, ang pera nga pwede naton buhaton na aton mga kusina ngan paglalaba agud nga makaiba na pagkonsumo han enerhiya.
Hakada pagluluto, siguraduha nga maupay ang pagkakatakluban mga lutuan para makaiba na cooking time. Paghahatag hinhalawig nga oras ang mga frozen food nga mag-defrost san ulutuon. Ngan paggamit ang mga microwaves kumpara naman ang mga electric ovens. Kung posible, ang mga rural households na gamit iton air dry o iton simple nga pagpapamaragamit iton sirak hagawasan mga panimalaya. Pero laini kabombo aton energy saving tips nga pwede buhaton ha aton mga tagsa-tagsa panimalaya. Hausa lang nga klika aton mga screen in pwede na makapagtikang hin live videos, mag-post in photos ng status, kalakip na an aton lokasyon. Iniin kapartinahan aton panadlaw-adlaw nga buruhaton nga hausa nga sayop, in pwede na maipagawas an imo personal nga impormasyon. Ngan dako naman ang posibilidad nga magamit ini han may ada maraot nga mga intensyon. Magin mabinantayon ha pag-accept o pagdi-decline hin mga friend request. Pwede mo gihapon nag-customize an imo privacy settings. Magin mindful ha imo mga ginpapan share sugod gihapon an imo lokasyon o adresa. Ayaw nga ayaw gihapon ig-post ang litratohan imo passport o credit card information. Huna-huna ang an imo igpo-post online in magpapabilin nga ada online hasta hiton kahasta. Iniin pahinumdom at tikang Habombo Radio Tacloban na. Beat the heat sa tag-inita. Aadyan mga dapat buhaton yan ang mapasuan aton panahon. Likayan sirak labi na tikang alas 10 iton agang nga alas 4 iton kulupa. Magsulutin manipis ngang komportable nga mga panapton. Magbalon permanentehen tubig agud nga malikayan ang dehydration. Gamitin sun protection o sunblock sugadman kalungan payong. Beat the heat mga kabombo. Ini nga pahinumdumin ha taga-iyuhan Bombo Radio Tacloban. Hapadayon nga pagtikadamo han mga nahihipatik nga mga kaso han dengue ha sinirangan Visayas in utro na naman nga iginduduso ha publiko ang pagbubuhat han 4 o'clock habit. Stop han nga tanan nga ginbubuhat pag-abot han 4 han kulop ngan bumalhin ang pagpokus sa pagkontrol han mga lamok. Look para han posible nga gintataguan han mga lamok sugad han nakatirok nga tubig ha mga balde ngan iba pa. Listen ha mga pinakauri nga bulletins o mga instructions sa tikang naman ha local government units agud mabaruan ng mga ginbubuhat agud pangontrahan dengue. Burubligay kita para maatuhan ang pagdamo ngan paghurak han mga nagpupositibo ha sakit nga dengue. Ini nga pahinumdom inhatag ha iyo han Bombo Radio Tacloban. Yan na nga nauuso ang mga termino nga may pagisumpay han mga fake news in maaramba kamo nga may na pagkakaiba-iba, misinformation, sayop, diri tuod nga impormasyon o pagkuha han mga detalye nga diri asya. Disinformation, sayop nga mga impormasyon nga may ada intensyon nga magmislead o kontinuyo nga ibahon ang mga facts. Misinformation, impormasyon nga nakabasar kamaturan pero gintanggal ha iya orihinal nga konteksto, agod nga makapag-mislead o makapandistroso o magmanipula. Tigam na ini mga kabombo, Doro tayo, hiton Bombo Radio Tacloban. Nakadepende ha stages han senyales ngan sintomas an HIV. Mayada pipira nga nakakaabat hin influenza-like illness, sugad hiton hiranat, kalipong haulo, rashes, ngan sore throat. An virus ing gintitira an immune system nga nagresulta naman hin mga swollen lymph nodes, paggasa, diarrhea ngan ubo. Kung waray naman treatment ang mga tao nga mayada HIV, posible makakaabat hin tuberculosis, cryptococcal meningitis, cancer, hepatitis C, ngan B, ngan worst mpox. Sanglit, pagpatest kabombo. Kuryente tipid tips kita mga kabombo. Kung adlaw na, ngan mapawa na ang panahon, pamaraw nga na ang mga lights, nga diri naging kikinahanglan. Kung magtatrabaho kita o magbabasa, didto kita parte hiton aton panimalay nga may da natural nga kapawa o kapawa nga tikang hagawas. Ini nga pahinumdom induro tayo han Bombo Radio Tacloban. Damo an aton makikitaan nga mga post sa iba-iba nga social media platforms. So ganiton Facebook, Instagram, X, TikTok ngan iba pa. Pero kinahanglanon nga maging responsable kita nga tiggamit hiton social media. Igkonsidera kung tinuod ba ang impormasyon, kung nakakabulig ba ini, nakaka-inspire o importante ba ini, ngan hunahunaa nga maging kind permanente. Maging responsable nga social media user. Think before you post. Pahinumdum ini hiton Bombo Radio Tacloban. Habot nga ang tensyon na Middle East, ginalauman nga mahitaas ang presyohan lana ngan kuryente. Sanglit,
Tikangan hapanimalay, parungan suga nga appliances kung diri ginagamit. Gumamit in energy efficient nga bumbilya ngan ibani ang paggamit han aircon. Tigam ni, ang simple nga pagtitipid yan na, inda ko nga bulig ha masunod nga adlaw. Tipid ha kuryente, bulig ha kabubwason. Aadi naman kabombo, ang pera nga pwede naton buhaton na aton mga kusina ngan paglalaba agud nga makaiba na pagkonsumo han enerhiya. Hakada pagluluto, siguraduha nga maupay ang pagkakatakluban mga lutuan para makaiba na cooking time. Paghahatag hinhalawig nga oras ang mga frozen food nga mag-defrost san ulutuon. Ngan paggamit ang mga microwaves kumpara naman ha mga electric ovens. Kung posible, ha mga rural households na gamit iton air dry o iton simple nga pagpapamarag gamit iton sirak hagawasan mga panimalaya. Pero laini kabombo ha aton energy saving tips nga pwede buhaton ha aton mga tagsa-tagsa panimalaya. Hausa lang nga-click ka aton mga screen in pwede na makapagtikang hin live videos, mag-post in photos ng status, kalakip na ang aton lokasyon. Iniin kapartinahan aton pan adlaw-adlaw nga buruhaton nga hausa nga sayop, in pwede na maipagawas an imo personal nga impormasyon. Ngan dako naman ang posibilidad nga magamit ini han may ada maraot nga mga intensyon. Maginmabinantayon ha pag-a-accept o pagdi-decline han mga friend request. Pwede mo gihapon nag-customize an imo privacy settings. Magin mindful ha imo mga ginpapan share sugod gihapon ang imo lokasyon o adresa. Ayaw nga ayaw gihapon ig-post ang litratohan imo passport o credit card information. Huna-huna ang an imo ig-post online in magpapabilin nga adaha online hasta hiton kahasta. Iniin pahinumdom at tikang Habombo Radio Tacloban na. Beat the heat sa tag-inita. Aadyan mga dapat buhaton yan ang mapasuan aton panahon. Likayan sirak labi na tikang alas 10 iton agang nga alas 4 hiton kulup. Magsulutin manipis ngang komportable nga mga panapton. Magbalon permanentehin tubig agud nga malikayan ang dehydration. Gamitin sun protection o sunblock sugadman kalungan payong. Beat the heat mga kabombo. Ini nga pahinumdumin ha taga-iyuhan Bombo Radio Tacloban. Hapadayon nga pagtikadamo han mga nahihipatik nga mga kaso han dengue ha sinirangan Visayas, inutro na naman nga iginduduso ha publiko ang pagbubuhat han 4 o'clock habit. Stop han nga tanan nga ginbubuhat pag-abot han 4 han kulop ngan bumalhin ang pagpokus sa pagkontrol han mga lamok. Look para han posible nga gintataguan han mga lamok sugad han nakatirok nga tubig ha mga balde ngan iba pa. Listen ha mga pinakauri nga bulletins o mga instructions sa tikang naman ha local government units agud mabaruan ng mga ginbubuhat agud pangontrahan dengue. Burubligay kita para maatuhan ang pagdamo o ang paghurak han mga nagpupositibo ha sakit nga dengue. Ini nga pahinumdom inhatag ha iyo han Bombo Radio Tacloban. Yan na nga nauuso ang mga termino nga may pagisumpay han mga fake news in maaramba kamo nga may na pagkakaiba-iba, misinformation, sayop, diri tuod nga impormasyon o pagkuha han mga detalye nga diri asya. Disinformation, sayop nga mga impormasyon nga may ada intensyon nga mag-mislead o kontinuyo nga ibahon ang mga facts. Misinformation, impormasyon nga nakabasar kamaturan pero gintanggal ha iya orihinal nga konteksto agod nga makapag-mislead o makapandistroso o magmanipula. Tigam na ini mga kabombo. Bombo Hanay sa Udto. Minutos mga kabong ito nakalabayan alas 11 balik at taramdan na bombohanay sa Udto. Nga naton pala nga balitaan mga kabombo igpipresenta iton House Prosecution Team ang mga opisyal no hiton Philippine District Authority or PSA impeachment trial kontra kan VP Sara Duterte. Subay ini mga kabombo ito naging statements ni House Prosecutor Tere Redon. Ini mga kabombo no is agud nga pamatud-an iton mga allegation nga fictitious or himo-himula no mga kabombo. Ito na mga individual nga tagan no hini nga confidential funds and office of the Vice President. Subay mga kabombo kan Redon lakip no ha mga opisyal ito ng PSA no ulakip ang mga opisyal iton PSA as mga witnesses no allegation hiton na misuse of confidential funds mahitungod nga hera no mga kabombo ito nagihimo nga nagi-estudyo no mga kabombo hini naman nga house inquiry nga nagumbas gihapon no mga kabombo ha pag i-estudyo
no mga kabombo hito na PSA nga an mga ngaran na acknowledgement receipts sa sugad ka na Mary Grace Apiatos, Melky si kuya nga ni Bapano mga kabombo is waray ipanganak. Waray gihapon hininira record nga igin kasal nga waray gihapon record nga namatay nga diha Pilipinas. No, so all in all mga kabombo, basically waray po record no hito na PSA hinin nga mga ngaran nga daw is beneficiaryo no mga kabombo hinin ng confidential funds ito na Office of the Vice President. No, that is why no mga kabombo, through hiton hinino nga mga opisyal or empleyado hito na PSA ada kay maipapakita no mga kabombo kung na peke or himo-himula no inin nga mga individual, no, kay kung himo-himula inin no mga kabombo, ibig sabihin na may ada talaga kumbaga red flag or kababalaghan no nga masasabi talaga no mga kabombo hiton public nga mali talaga no iton paggamit iton pondo ng bayan. No, kung yung manunumduman no mga kabombo, ininsyahan na nga igin pahayag hiton kampuhan na Vice Presidentehan na Pebrero nga andam hira no mga kabombo nga i-explicar na paggamit hiton mga alias para hiton confidential funds. Sugad hiton gin-question no mga kabombo iton very sikat o ang recipient nga hi Mary Grace Apiatos no nga hawig no mga kabombo hiton sikat nga brand iton chicheria and restaurant ano mga kabombo. No, and actually no mga kabombo, na dire pa nagtitikang inin nga impeachment trial iton aramla no mga kabombo naton no nga usa no ha mga nakakarawat iton confidential fund is amo ini no mga kabombo hi Mary Grace Apiatos, pero nagtikang na no mga kabombo iton impeachment trial ini na nahibaruan nato no nga dire la inin uusa no mga kabombo nga daw recipient or beneficiary no mga kabombo hini nga confidential fund nakadto hi Nova Santos, hi Andilim, oo, damo pa nga iba no mga kabombo nga talaga namang na makatarawan no kung kikitao nato no mga kabombo inin nga mga ngaran, and mapapaisip ka talaga no kung may ano ba talaga sugad dito nga ngaran no mga kabombo. So well, ini na maklilinawan na no kita pinaagi ng mga kabombo hiton impeachment trial next week o kay magiging witnesses man ng mga kabombo iton pipirano nga mga opisyal hito na PSA para mga kabombo kalugan nga impormasyon pamatian naton nagkaparte no hito naging pamahayag ni Representative Terry Redon iton House Prosecutor iton impeachment trial. Siyempre ito pong linggong ito ay ginagamit ng House Prosecution Panel para makapaghanda pa doon sa pagpapatuloy noong pong direct examination ni Ms. Gina Acosta. Inaasahan po natin na sa susunod din pong linggo maisalang na po yung iba pa hong mga witnesses katulad ni Mr. Edward Fajarda, yung pong iba pa hong mga relevant OVP personnel katulad ni Mr. Ortonio, at maisalang na rin po yung NBI, PSA at iba pa hong mga very relevant witnesses dito po sa confidential funds misuse article para sa pinakamaagang panahon ay tungo na po tayo doon po sa iba pa hong mga nalalabi na mga articles of impeachment katulad po ng bribery at unexplained wealth. So yun po muna, binubukas na po natin hapag para sa mga tanong. Tingin ko naman ho, walang predetermined narrative kasi ang ibig ko sabihin ho ng predetermined narrative, hindi ko kasali yung defense panel doon eh. Pero kita naman ho natin, kasali naman po yung defense panel at ang pangalang Pangulo dito sa kabuuan po ng takbo ng impeachment trial po natin. So, I don't think it is accurate to even say na meron pong predetermined narrative. I think what is clear is meron pong kanya-kanyang kwento, meron pong kanyang paglalahad, no? Noong pong sitwasyon, yung pong depensa at prosecution dito. So sa bahagi po ng prosecution, we will present no ito pong katotohanan na sa tingin namin ang tama dito po sa nangyari sa confidential funds misuse, yung pong nangyari doon sa pagbabanta at bribery at unexplained wealth ng ating pong pangalang Pangulo. At syempre, in their time, yung pong depensa ay mabibigyan din po ng pagkakataon na makapaglahad ng kanila pong paliwanag dito sa lahat po ng mga paratang. So, yung pong predetermined narrative na binabanggit, think wala po itong batayan sa katotohanan at magtutuloy po kami dito sa presentasyon po ng ebidensya para sa pagpapasya ng ating pong senator judges
at ng atin pong mga kababayan. Naman ho, sa dulot-dulo, ang pinakamahalaga sa senator judges at sa atin pong mga kababayan, yung pong pagkakalatag ng ebidensya, no? At yung pong pagbabalanse ng pong katotohanan na kaya hong magawa ng depensa. Kasi sa dulot-dulo naman ho, hindi naman ho politika yung magsasalita rito eh. Ang magsasalita ho talaga rito, ano ho ang nailatag ng prosekusyon, ano ho yung nailatag ng depensa sa kabuuan. No? At kung sapat ang ebidensyang mailatag ng prosekusyon, magkakaroon ho tayo ng conviction. Kung sapat po yung depensa na mailatag po ng ating pong pangalang Pangulo at ng kanya pong mga abogado, hindi magkakaroon po tayo ng acquittal. So, Pico, that is how impeachment trials work. No? So, yung pong mga political narratives na binabanggit or political objectives, mas secondary po yun kesa doon sa hangarin na mailatag yung katotohanan dito po sa bagay po na ito. Hindi po siya abogado nito pong impeachment trial, pero siya po yung nasasaktal dito po sa bagay nito, siya po yung akusado. So, malaki po yung bahagi na maiaambag ng ating pong pangalawang Pangulo, hindi lang po doon sa presentasyon ng ebidensya, kundi kahit doon po sa kabuang latag po at paghahanda ng depensa dito po sa bagay na ito. Kasi sa bawat araw po na dumaraan, yung pong hakbang-hakbang at piece by piece po na pagpapakita ng ebidensya, pabigat po ng pabigat ito eh. Lalo tigit, nakita ho natin doon sa testimonya ni Ms. Acosta, siya na ho mismo yung itinuturo ng kanya ho mismong tauhan na nag-utos ng pagbibigay ng pong perang 125 million kay Mr. La Chica. No? So, very important ho na makita ho at the very least yung presensya ng ating pong pangalang Pangulo dito sa pagtatakbo ng paglilitis po niya mismo. Naman hong pagpapasya, yung pong panel, kung magtutuloy na po sa unexplained wealth. No? So, I think tapusin ho muna namin yung confidential funds misuse bago ho namin pagpasyahan yung pong susunod na order or sequencing nito pong paglalatag po ng ebidensya. But as far as the panel is concerned, tingin ko tuloy pa rin ho towards bribery yung pong presentasyon po ng ebidensya po namin. Una sa lahat, hindi ako sure kung aling bahagi po yung na-monitor niya kasi may panahon ho natulog siya eh. Doon sa kanyang araw-araw po na pagpunta sa paglilitis. No? Yun po yung una. Pangalawa, tingin ko naman ho, naging very fair ang atin pong presiding officer dito po sa kanya pong pagpapatakbo. Nito pong paglilitis po na ito, may panahon para mag-object talaga profusely yung pong depensa doon sa mga inilalatag po ng prosecution. And yung prosecution witnesses ho, tingin ko, in most parts, no, na ipapakita ho talaga nila yung iba't ibang facets. For example, dito sa confidential funds misuse, yung facets ng misuse. No? So nakita natin yun doon sa COA, kikita ho natin ngayon ito sa OVP personnel, and makikita po natin ito pong iba pang facets na ito doon sa NBI, PSA at iba pa hong mga nakatdakdang mga ilatag na mga testigo sa susunod pong mga araw at mga linggo. Ganon din naman yung nangyari doon sa pagbabanta. So, nakita ho natin yung presentation ng 3 levels of NBI witnesses, no, yung ginawa ho nilang presentation po ng evidence. No? So, tingin ko, we are very much confident doon po sa pagkakapresenta ng amin pong mga testigo. And we are expecting the same until the very end. Binanggit po natin, maayos naman po yung pagpapatakbo ng pong ating presiding officer ng paglilitis. Meron pong pagkakataon yung prosecution at depensa na mailatag fully and comprehensively yung kanila pong mga pagtingin. Tingin ko naman ho, yung pong mga oral arguments ng pong magkabilang panig at yung pong mga pagtatanong ng pong mga senator judges, relevant po ito eh, to get to the truth. No? So, dapat hindi rin ho natin ito minamadali. At we should allow all the parties, prosecution, defense, and even the senator judges to be able to state their case and to state their thoughts during the course of the proceedings. Ito at iba pang mga pangunahing balita. Susunod na!
Kuryente pid tips sa mga nagamitin cellphone. Una, i-unplug ang mga charger pagkahuman gamiton. Bisan waray nakasaksak nga cellphone, kung nakasaksak ang charger inakonsumo lagyap inihin kuryente kung tawagon vampire power. Ikaduha, likyan ang overnight charging bisan pa may da auto cut off iton mga moderno nga smartphone. Ang pagbaya hinakasaksak hinmaiha in nagdudurot in trickle charging nga nakakapapaso iton gadget nga nakakagkarag hin kuryente. Ini nga pahinumdumin durot tayo iton Bombo Radio Tacloban. May mga nagsisiring nga delikado aton panlawas ang pagkonsumo iton MSG. Ano gud man ba ang MSG? Ang MSG o monosodium glutamate o mas kilala tawag nga Vetsin ino sa nga flavor enhancer. Sumula mga doktor nga eksperto, ang MSG is safe to consume. Waray conclusive evidence nga nagyayakan nga delikado ini. Ang MSG in common nga ingredient ha mga processed food sanglit waray sadang nga ikabaraka pero siguraduha nga diri mo ini aasayon kundi gagamiton mo la ini como flavor enhancer han imo ginluluto. Ang cyberbullying ay natatabo sa social media, online messaging platforms, gaming platforms ng mga mobile phone. Ini mga pamatasan o aksyon nga nagpapanuyong hadlokon o igpahiyaan kita target ini. Sugan ang pagpapasaring sayop ng impormasyon, pagpopost ng mga litrato o video nga ikakaawod ang biktima. Gan pagpapadarahin mga diri mag-upay ng komento o mensahe pahinano sa katawo. Ang face-to-face bullying and cyberbullying in parehos nga natatabo. Pero ang cyberbullying ay nagbibilin ng digital footprint o record nga pwede nga makapagpamatuod nga makaghatag in ebidensya agud nga makabuli nga pag-report nga maundang na ang panaabuso. Stop cyberbullying! Kung mapakadto kita simbahan ngan ma-attender hin misa, in permi ginyayakan nga magsulot hin best for church. An panulutan man god in nakadepende ha mga iba-iba nga denominations nga pwede mo man liwat kitaon nga guidelines sa kada simbahan. Pwede ka magsulot hin corporate or business attire, uniforms, jeans ngan slacks. An pinaka-importante man god in mamate ha magiging sermon ngan an mga pulong han Ginoo. Ini nga pahinumdom inhatag haiyo han Bombo Radio Tacloban. Ang pagiging maaram hemostatus, insyahan nga step para hiton healthy nga kababuason. Ayaw pagsige nga ang stigma perdihon ka. Kaya ni HIV indiri nagdi-define kung hino ka. Pagpatest, Madalila, libre, ngan confidential. Pagpatest na. #End the stigma. Mga dapat hinumdumon kung ikaw magpiprenda ha pawn shop o ha nagpapautang. Makipagtransaksyon ha mga rehistrado nga pawn shop para makasiguro nga diri madadara ang personal nga propiedad nga diri magugulangan ha rate hiton pagpapautang. Importante nga may kasuratan kundi nakabutang ang rate of interest ngan kung saan o dapat bayaran. Magsangkay man o diri mahugot kagin babawal ang pag-angkon ha mga gamit nga ginprenda kung diri makabayad ang nangutang. Kinahanglan nga igsubat saan gamit o mag-istorya ang mga partido kung igbabaligyan na laini. Aadi pa ka Bombo, ang pirapahan mga low-cost behaviors naging kakalaki pa na agud nga makaiba na pagkonsumuhan enerhiya, pagpaparungan mga sugangan electrical appliances kung nalakatao sa nga lugar hapanimalay o kung diri iniging gagamit. Gamitahin sakto ang natural light labi na kung haaga nga abrihan ang mga kurtina agud nga makasulod iton lamraga. Perala ini ka Bombo, haaton energy saving tips nga pwede buhaton haaton mga tagsa-tagsa panimalaya. Yan ang nga digital na ang mga transaksyon ngan instant na ang pag-shopping online, pagpapadarahin kwarta, ngan maging itong pagbibiling in love life. Diri gihapon mawawara ang mga parupanguwat ngan kawatan online. Ano ang mga red flags o senyales nga scammer ang imo ka-chat o ka-storya online? Red flag nga may kukonsidera kung mga karawat kahin mensahe nga nagdaog ka hinda ko nga kwarta raffle. Bisan kung waray ka naman may ginapihan nga promo. Ha pagpapadara naman in kwarta, red flag kung magkaiba ang ngaran han imo ka-istorya, hangaran han bank or account nga papadadan mo hin kwarta. Mag-ikmat ha mga scammers. Mga kabombo, ang paggamit in plansa and makusog nga nakonsumin kuryente. Ang plansa manggod inaabot in 1,000 nga 2,000 watts ang kaon hiton kuryente. Agod makatipid kita magplansa hindurungan ha usa kay gayon. Parungan plansa ngan gamita ang nabibilin hini nga paso hapag plansa ha mga gudti nga panapton. Gamitan eksakto nga temperatura subah iton klase iton tela nga ginpaplansa agod diri makarag iton kuryente. Ini nga pahibaro indurot ha iton Bombo Radio Tacloban. Stress sa mga butang-butang, usa ha mga solusyon ang pagkaturog hin maupay. Be consistent, katurogin sakto nga oras kada gabi ngan pagmatahaaga hin parehas nga oras.
Cozy up kung posible, katurogin mamingaw ngan masirom pero relaxing ngan komportable nga temperatura. Pag-set hin screen time, limitari ang paggamit in mga electronic devices, sugariton computers ngan smartphones san o kumaturog. Lighten up, likayi ang pagkaon in heavy meals ngan kape san o kumaturog. Move more, pagbuhat gihapon in mga exercises kay magkakabulig ini nga mahinga turog hagabi. Pirala ini iton mga tips para mahinga turogin maupay in labi na nga healthy way ini para maatuhan ito na stress. Ini nga pahinumdom in hataga iyo han Bombo Radyo Tacloban. Kuryente pid tips sa mga nagamit in cellphone. Una, i-unplug ang mga charger pagkahuman gamiton. Bisan waray nakasaksak nga cellphone, kung nakasaksak ang charger inakonsumo lagyap inihin kuryente kung tawagon vampire power. Ikaduha, likyan ang overnight charging. Bisan pa may da auto cut off iton mga moderno nga smartphone, ang pagbaya hinakasaksak hinmaiha in nagdudurot in trickle charging nga nakakapapaso iton gadget nga nakakagkarag hin kuryente. Ini nga pahinumdumin duro tayo iton Bombo Radio Tacloban. May mga nagsisiring nga delikado aton panlawas ang pagkonsumo iton MSG. Ano gud man ba ang MSG? Ang MSG o monosodium glutamate o mas kilala tawag nga Vetsin inusa nga flavor enhancer. Sumala mga doktor nga eksperto ang MSG is safe to consume. Waray conclusive evidence nga nagyayakan nga delikado ini. Ang MSG in common nga ingredient ha mga processed food. Sanglit waray sadang nga ikabaraka pero siguraduha nga diri mo ini aasayon kundi gagamiton mo la ini como flavor enhancer han imo ginluluto. Ang cyberbullying ay natatabo sa social media, online messaging platforms, gaming platforms nga Bombo Hanay sa Udto. 44 minutos mga kabum, ito nakalabay, han alas 11 balik ang taramdan na bombohanay sa Udto. Pag-iso naman at mga kabumbo, no, ini naman ang may pagkasumpay no, ito naging pamahayagan ni Representative Terry Redon no, mga kabumbo, may kalabutan hinin nga pagpapatawag niya no, o pagpapatawag ng mga kabumbo ito na House Prosecution han mga opisyal ng mga kabumbo ito na PSA no. So yan na no, mga kabumbo, magihapon ini no, ito na aton dapat abangan no next week ito impeachment trial kasi kung mapamatulaan talaga no nga napipira no ang mga ngaran nga lumutaw itong acknowledgement receipts and dere matutunton official records ito na PSA ada kay dako na ini mga kabumbo nga red flag, dako na ini nga pamakiana no pagdatong mga kabumbo ko na patiunan o bagin gamit ng mga kabumbo ini nga confidential funds. Diba kasi ito na point gihapon nga din ng mga kabumbo is diri ila kon iton pa kay ana kon tinuod ba no nga tawo ininhi Mary Grace Piatos, ininhi Melke si Kuya no hi Andy Lim and iba paano nga mga ngaran iton pa kay ana nga din ng mga kabumbo is kung diri ihira identifiable official records iton PSA ada kay hinuman ng mga kabumbo iton tinuod nga kumarawat iton kwarta, di ba? Nahingain ba no mga kabumbo ini nga pondo and paano gihapon ini na liquidate ano mga kabumbo kasi public money no mga kabumbo ito na pinag-istoryahan naton hinina. So dapat may gihapon na sakto nga documentation and accountability no bisan man kon ginyayakan nga confidential and the nature no mga kabumbo and nature no hinin mga kabumbong operasyon no. So yan na no mga kabumbo, of course inin dire kita mag-aasuma dayon no mga kabumbo kasi nagkawaray no hito na ngaran PSA records by itself and dire automatic no nga nangangaroyag sidngon nga fictitious na no mga kabumbo ito usa nga tawo just like no mga kabumbo hito nagindo doon no hito napipira nga man baralaod or hito na prosecution na panel no inin maybe no mga kabumbo inin kinahanglanon ngahaw o kailangan pa no igapakita kung ano nga records ng mga kabumbo ito naging panginano gaano kahaluag ng mga kabumbo itong verification ngan kun may ada pagihapon iba nga evidence nga magpapamatuod no nga himuhimula ng mga kabumbo inin nga mga identities nga gingamit, diba? So very important ng mga kabumbo amo itong pinaka-highlight hinin ng mga kabumbo hinin nga pagtaga himang raon itong confidential funds no kay very important ng mga kabumbo itong magiging testimony no hiton PSA officials
'Di ba? Pero yan na no mga kabumbo, inin dere inihira, oo, for clarification, dere inihira no mga kabumbo ito na magde-decide kung may ada ba krimen or misuse iton pondo. No, so iton ira role nga din no mga kabumbo is ig-explicar no kung ano iton iginpakita ha irang records and verification no pagkahumanin no mga kabombo sa kana papanginanuon no iton impeachment court no iton nagkabugusan no mga kabombo iton ebidensya, di ba? Kasi kung iton ngaran no mga kabombo nga lumutaw in tinuod nga mga tao, then dapat wala gihapon ng mga kabombo dapat kahadlukan hiton Office of the Vice President ng mga kabombo or hiton defense team. No, kasi kung talagang tinuod ini nga mga tao dire inira fictitious, kung hira talaga ng mga kabombo itong recipients hinino nga confidential funds, then waray dapat ng mga kabombo baraka, waray dapat igkahadlok. No, so ito na ato naman no mga kabombo, ini naman nga pagtaga-alias kay amo gihapon ng mga kabombo itong gindudoon nira. No nga maybe kuno ini na gumamit la no mga kabombohin alias since it is confidential, no, especially no mga kabombohin nga mga informant. So kung alias man nga tinuod, dapat gihapon ng mga kabombo maesplikar kung hino ba ito na tinuod no nga recipient and kay ano nga sugad hini nga klase no kay ano nga bagabagahin kanan mga brands no mga kabombo iton gingamit nga ngaran no kon mga aliases man inin, di ba? Nga kung talaga nga fictitious no mga kabombo iton mga recipients no ida kay mas seryoso no mga kabombo nga aton pakiana nga di is kung kanino no mga kabombo na hingadto no ito nagkwarta no ini mga kabombo nga pagtaga confidential fund. Diba? Kay bisan man ko natawagon ini no mga kabombo nga confidential funds, diri man ibig sabihin nga confidential na gihapon no mga kabombo iton accountability. Di ba may adagod man talaga no mga kabombo mga butang nga diri pwede buyagyag ha public mahitungod hiton security considerations, pero dapat lagi hapon ng mga kabombo nga klarado no trail and dapat ng mga kabombo ay ada liquidation ha ilarong mga kabombo hiton mga patakaran no hiton gobyerno. 50 minutos mga kabombo ito nakalabay han alas 11 nga na aton paghihapon iba pa no nga mga balita. Nanawagan mga kabombo si Senator Loren Legarda agaran nga aksyon ha Kongreso para naman masolusyonan no ito nagtitika suok no mga kabombo nga kabutangan or situation ng mga kabombo itong mga estudyante ha classroom itong mga public schools. Subay mga kabombo kan Legarda diri ila quality no hiton education ana apektaran kundi pati gahapon no iton sitwasyon no hiton mga magturutdo. No, kay bisan man mga kabombo hindi umubos na ito na national student to classroom ratio ginyakan mga kabombo ni Legarda nga diri hini na ipapakita iton tinuod no nga kabutangan hiton pipira nga lugar nga until now no mga kabombo tikang painihan una is nakaka-experience lagi hapon hin overcrowding. No, kay basar gihapon no mga kabombo ito na 2025 studyhan na Philippine Institute for Development Studies and the Second Congressional Commission on Education umubos from 39 ha 32 no nga student kada classroom ito na average ratio ha public elementary schools hantuig 2021. Junior high school naman umubos ini no mga kabombo from 54 pakadto naman ha 44 nga student kada classroom no, pero pipira no mga kabombo nga eskwelahan no in reality no mga kabombo ha NCR, Calabarzon no and ha BARM no bisan nga din ha mga kabombo no ha Eastern Visayas ada kay naabot lagi hapon hin sobra 60 no nga mga students ito na ada hiton usa nga classroom especially no mga kabombo hiton mga elementary no, and according mga kabombo kan Senator Legarda ini na pwede no nga makaapekto ito na inin nga overcrowding or sobra kadamo itong student usa nga eskwelahan no maapektuhan itong quality of education hiton mga magturdo no as well as ito nakapakanan no mga kabombo hiton mga teachers no. So agud nga masolusyonan inin iginhaon mga kabombo ni Legarda itong Senate Bill number 2397 or an balaod nun no nga Public School Class Size Act no. So punuin mga kabombo nga balaod nun nga magkaadahin na mas tuhay nga class size
mga pampubliko nga mga eskwelahan and masigurado gihapon nga may sakto nga learning environment para naman iton mga students and mga teachers mga kabombo. No kay yan na mga kabombo nga mga panahon kinahanglanon gud man talaga agaran nga legislative action agud nga matugunan or masolusyonan mga kabombo iton problema and overcrowded classrooms and mapaupay pa mga kabombo iton quality of education nga diha aton Pilipinas mga kabombo. So yan na mga kabombo iton Department of Education mga kabombo iton may pinaka hitaas fund para itong tuig 2027 kung maaprobaran ini mga kabombo or kung maging gainin. No, pero yan mga kabombo ito na NEPA 2027 inin DepEd mga kabombo ito may pinakadako nga pondo nga sinusundan naman mga kabombo ito DPWH. No, anya nagahapon nga 2026 inin may nagahapon hadto mga kabombo naging promise ni DepEd Secretary Sani Angara mga kabombo nga yan ako nga tuig in 32,000 iton mga teacher nga iga-hire mga kabombo. So ang panawagan gihapon ito na pipira iton mga organizations labi na mga kabombo iton ACT o ACT inin sana ko dili lagi hapon mga kabombo mga teachers iton pagfokusan kundi pati gahapon mga kabombo iton mga classrooms. Diba kasi yan mga kabombo inin baga-baga na hinanormalize iton pagiging overcrowded iton kada usa nga classroom. Ta kay tagpira iton for example nga diha aton sa Sinarangan Visayas inin iton mga students na abot to 40 ito kada usa nga classroom usa nga teacher 40 mga kabombo iton iya gintututduan ginbabantayan nga mga student so talaga namang diri man mapufokusan usa-usa diba. So very important mga kabombo nga yan nagihapon inin iton mga classroom maging tuhayo bisan na lauray ko aircon bisan nga nino iton mga mga ceiling fan mga electric fan ng mga kabombo inin ginaaragmutan nila ito iton mga parents bisan nga ni ultimate floor wax mga kabombo. So yan iton pakian nagihapon is kun hanggang san-o magiging normal iton siksika iton mga classrooms especially mga kabombo iton public schools kasi bisan man ko niyak nato ng mga kabombo nga kung mabubo or umubos na iton average student to classroom ratio nationwide madala gihapon mga kabombo mga situation nga kung kukulawan nato iton mga public schools may adala gihapon mga classrooms sugod ko pang kanina ng mga kabombo nga naabot sobra 60 iton mga students and diri lay ni na mayakan kita ng mga kabombo nga kay damo kasi iton mga students damo gud talaga iton mga kabataan iton usa nga classrooms and yan mga kabombo imagine ito na usa nga teacher mga kabombo kinahanglanon niya magtutdo pipirano nga 60 nga mga students magkaariba ng mga kabombo iton mga learning pace iton iba nga mga estudyante madagmit ra maka-pick up iton iba naman kay diri man papreho iton mga utok iton mga students kailangan pahin mas damong explanation to sa iton iba naman mga kabombo inin nahadlok or naawon magpakaian masugod bet nga class get 1/2 sheet of paper to 1/2 ma'am di ba mga sugod ito. So itong tendency na i-stress na overstimulate ito na teachers mga kabombo. 26 minutos ito na kalabayan alas 11 mga kabombo ito na aton pagbalik ini na pagisgutan pa nato ng mga kabombo ini na nga pagtaga Senate Bill number 2397 nga iginduduso ni Senator Loren Legarda aday kay standby may kabombo kontraramdanan katiliwan itong Bombo Network News. Ito at iba pang mga pangunahing balita. Susunod na! Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. General Merchandise San Jose, Tacloban City. Emerald Grocery Store San Jose, Tacloban City. Daily Grace Mini Mart San Jose, Tacloban City. Winsil Mini Mart Marisbaras, Tacloban City. Top Commercial Gomez Street, Tacloban City. Sam's Trading Salazar, Tacloban City.
kuryente-tipid tips sa mga nagamitin cellphone. Una, i-unplug ang mga charger pagkahuman gamiton. Bisan waray nakasaksak nga cellphone, kung nakasaksak ang charger, inakonsumo lagyap, inihin kuryente kung tawagon vampire power. Ikaduha, likyan ang overnight charging. Bisan pa may da auto cut off iton mga moderno nga smartphone, ang pagbaya hinakasaksak, hinmaiha in nagdudurot in trickle charging nga nakakapapaso iton gadget nga nakakagkarag hin kuryente. Ini nga pahinumdumin duro tayo iton Bombo Radio Tacloban. May mga nagsisiring nga delikado aton panlawas ang pagkonsumo iton MSG. Ano gud man ba ang MSG? Ang MSG o monosodium glutamate o mas kilala tawag nga Vetsin inusa nga flavor enhancer. Sumala mga doktor nga eksperto, ang MSG is safe to consume. Waray conclusive evidence nga nagyayakan nga delikado ini. Ang MSG in common nga ingredient ha mga processed food. Sanglit waray sadang nga ikabaraka pero siguraduha nga diri mo ini aasayon kundi gagamiton mo la ini como flavor enhancer han imo ginluluto. Ang cyberbullying ay natatabo sa social media, online messaging platforms, gaming platforms ng mga mobile phone. Ini mga pamatasan o aksyon nga nagpapanuyong hadlokon o igpahiyaan kita target ini. Sugan ang pagpapasarang sayop nga impormasyon, pagpopost ng mga litrato o video nga igkakaawod ang biktima. Gan pagpapadarahin mga diri mag-upay ng komento o mensahe pahinano sa katawo. Ang face-to-face bullying and cyberbullying in parehos nga natatabo. Pero ang cyberbullying ay nagbibilin ng digital footprint o record nga pwede nga makapagpamatuod nga makaghatag in ebidensya agud nga makabuli nga pag-report nga maundang na ang panaabuso. Stop cyberbullying! Kung mapakadto kita simbahan ngan ma-attender hin misa, in permi ginyayakan nga magsulot hin best for church. An panulutan man god in nakadepende ha mga iba-iba nga denominations nga pwede mo man liwat kitaon nga guidelines sa kada simbahan. Pwede ka magsulot hin corporate or business attire, uniforms, jeans ngan slacks. An pinaka-importante man god in mamate ha magiging sermon ngan an mga pulong han Ginoo. Celebrating 60 years of media excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Bombo! This is Bombo Network News, noontime edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Sabado, ika-22 sa buwan ng Agosto taong 2026. Sa ating mga headlines, prosekusyon ang nawagan ng mas mabilis na pag-usad ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Ang publiko ay hinimok naman na magbantay pa rin. Ang agricultural sector naman nagrehistro ng 1.7 billion pesos na danyos dahil yan sa sunod-sunod na kalamidad. Record-breaking na El Nino phenomenon sa bansa, banta raw sa matinding extreme weather sa buong mundo na rin, batay sa pananaliksik ng mga eksperto. Bilang ng mga naaresto sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao dahil sa gun ban at iba pang election offenses umabot na sa 19. Agriculture supply sapat pa rin sa kabila ng habagat at epekto ng sunod-sunod na bagyo ayon sa ulat ng Department of Agriculture. Abangan mamaya sa ating international news, 14 na sawi at mahigit 100 naman sugatan sa pag-atake ng Russia sa isang mall sa Ukrainian capital. Sa ating balitang palagkasan sa NBA, Klay Thompson maglalaro na sa Miami Heat. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Bombo Weather Update. Patuloy pa rin minomonitor ng mga eksperto ang kalagayan ng panahon, lalo 3 weather disturbance ang nasa paligid ng Philippine Area of Responsibility. Kabilang dito ang isang low pressure area na dating tinatawag na Bagyong Neneng at namataan sa layong 630 kilometro sa silangan-hilagang silangan ng Itbay at Batanes at posibleng muling lumakas bilang bagyo sa susunod na 24 na oras. Meron itong katamtamang tsansa at nananatili bilang low pressure area at yan ay posibleng makaapekto sa ilang bahagi ng mga lugar na nandyan sa may hilagang parte ng ating bansa. Samantala,
ay binabantayan din sa labas ng Philippine Territory ang isa pang tropical depression sa layong 1,220 kilometers sa silangan niyan. Hilagang Mindanao ang lokasyon na dating kilala bilang low pressure area 08H. At taglay nito ang lakas ng hangin na 45 kilometers per hour kada oras at malapit ho sa gitna. May pagbugso naman na 55 kilometers per hour at mabagal ang pagkilos na pahilaga. Sa labas pa rin ng Philippine Area of Responsibility, mayroong bagyo na may international name na Saudel at huling namataan sa layong 2,630 kilometro sa silangan hilagang Luzon ang kanyang lokasyon. Nagtataglay ito ng lakas ng hangin na 130 kilometro bawat oras, may pagbugso na 160 kilometers per hour at kasalukuyang kumikilos ng patungo sa hilagang kanlurang direksyon sa bilisyan na 20 kilometro bawat oras. Naasahan mga kabombo, mga ka-Star Nation na maglalabas muli ng panibagong abiso ang mga eksperto mamayang hapon. Sa makaragdagan pang balita, lumobo pa sa 1.73 billion pesos ang halaga ng pinsalang inabot ng sektor na pagsasaka dahil sa magkakasunod na kalamidad. Kinabibilangan ito ng epekto ng mga bagyong Luis, Maymay at Neneng at ng hanging habagat. Ayon sa Department of Agriculture, umabot na sa 50,277 ang bilang ng mga apektadong magsasaka at mangingisda sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Pumalo naman sa 40,954 na ektarya ng mga sakahan ang natukoy na apektado sa mga serye ng pagbaha. Nagresulta ito sa pagkasira ng 43,220 metriko na tonelada ng mga agricultural products na kinabibilangan ng palay, mais, cassava, high-value crops, pangisdaan at mga alagang hayop. Marami ring agricultural fisheries infrastructure na mga makinarya at iba pang kagamitan ang natukoy na nasira. Pinakaapektado rito ang 7 rehiyon tulad ng Cordillera Administrative Region, Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa Region at Western Visayas. Sa karagdagang balita, naobserbahan ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PBOX ang superheated plume na aktibidad dyan sa may crater ng Canlaon Volcano sa Negros Island nitong Biyernes ng gabi. At ayon sa data ng naturang ahensya ay merong umiiral na alert level number 2 sa nasabing bulkan. Naitala rin ang 8 volcanic earthquake at umabot sa 2,072 na tonelada ng sulfur dioxide emission nitong araw ng Biyernes. Tumasama ng hanggang 100 metro ang katamtamang volcanic plume bago tinangay ng hangin patungo sa silangan at timog kanluran ng naturang isla. Patuloy na ipinagbabawal ang pagpasok sa 4 na kilometro na itinuturing bilang permanent danger zone at yung pagpapalipad ng mga aircraft malapit sa crater ng bulkan. Samantala nakatakdang maging isa sa pinakamalalakas na El Nino sa kasaysayan ng weather phenomenon ngayong taon na nagbabantang magdulot ng mas matinding extreme weather sa iba't ibang bahagi ng mundo at posibleng gawing pinakamainit na taon sa record ang taong 2027. Ang El Nino ay natural na phenomenon na nangyayari kapag humihina ang trade wind sa Pacific, dahilan upang umakyat at kumalat patungong silangan ang mainit na tubig. Nagdudulot ito ng pagbabago sa global weather patterns, kabilang ang mga matinding init at tagtuyot sa ilang lugar at mas malamig naman o mas bansang kondisyon naman sa iba. Ang background nito mga kabombo Star Nation, bakit nagkakaroon ng El Nino ay pinapalala ng human-caused climate change ang epekto nitong El Nino, kaya mas mataas ang panganib ng heat waves, droughts, wildfires at matinding pagulan. Ilan sa mga epekto nito ay nararanasan sa ilang bansa, kabilang ang matagal na dry season at wildfires sa Indonesia. Ayon sa mga eksperto, mas malakas na El Nino ay nangangahulugan ng mas mataas na posibilidad ng mga karaniwang epekto nito, bagamat hindi garantisadong mararanasan ang lahat ng ito sa bawat bansa. Maaari rin itong magkaroon ng malaking epekto sa agrikultura, supply ng pagkain, gayon din sa tubig at sa ating kalusugan. Aros natin sa buong kapuluan, 7 minuto na makalipas ang 12:00 ng tanghali. Kuha muna tayo ng report mula sa ating news team.
Isang mambabatas may panawagan na mas pabilisin pa ang usad ng impeachment trial nitong si Vice President Sara Duterte. Bakit kaya? Alamin po natin sa ulat ni Bombo Isa Cotoner. Bombo Dennis, Bombo Jai, bagaman kontento sa naging presentasyon ng mga ebidensya na nawagan si Akbayan Party List Representative Percy Sendanya na sana'y mapabilis pa ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines kay Representative Sendanya, sinabi nitong wala siyang nakikitang problema sa paraan ng paglalahad ng prosecution ng kanilang mga ebidensya. Gayunman, nais itong mas mabilis ang pag-usad ng paglilitis dahil nasa Article 2 pa lamang ang impeachment court. Nakatuon ang naturang article sa mga alegasyon ng unexplained wealth at undeclared assets ni Duterte. Ayon sa mambabatas, habang tumatagal kasi ang proseso, mas maaaring makinabang dito ang tao inaakusahan. Anya, posible umanong magkaroon ng pagkakataong makalusot kung magiging mabagal ang paglilitis. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang naging eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines kay Akbayan Party List Representative Percy Sendanya. At kontento naman tayo in terms of the presentation of evidence. Pero tulad ng marami nating kababayan, we echo yung sentiment na sana medyo mas mabilis yung proseso. Kasi di ba, nandito pa lamang tayo sa pangalawang article of impeachment at meron pa tayong kailangan tapusin itong pangalawa, tapos meron pang pangatlo at pang-apat. At alam naman natin, habang nagtatagal, laging pabor ito doon sa nasasakdal o sa may sala. Sa karanasan natin sa Pilipinas, kapag matagal ang kaso, kadalasan nakakalusot yung may sala. Kaugnay nito, hinimok din ni Sendanya ang publiko na patuloy na bantayan ang impeachment trial kahit inaasahang hahaba pa ang proseso. Mahalagaan niyang ipakita ng publiko sa mga senator judge na hindi dapat manaig ang political loyalty sa pagdedesisyon sa kaso. Sa halip, gihit ng mambabatas dapat manatiling nakabatay sa mga ebidensyang inilalahad sa impeachment court ang magiging desisyon. Muli, ang tinig ni Representative Percy Sendanya sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines. Mahalaga din na kahit na medyo mahaba yung proseso, very technical, pagmantay ng taong bayan para makita ng ating mga senator judges na hindi po pwedeng political loyalties ang maging basihan ng kanilang desisyon, kundi ang matinding ebidensya na pinipresenta ng prosecution. Patuloy ang pagdinig ng Senate Impeachment Court sa Article 2, kabilang ang mga dokumentong may kaugnayan sa financial records ni Vice President Sara Duterte. Ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Bas Radio Bombo! Samantala, minungkahi naman ni House Impeachment Prosecutor Representative Terry Ridon na gawing 4 na araw kada linggo ang pagdinig sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte upang mapabilis ang paglilitis at mabawi ang mga araw na naantala dahil sa masamang lagay na panahon. Target ng prosekusyon na matapos ang kanilang presentasyon ng mga ebidensya pagsapit yan ang katapusan ng buwan ng Setyembre upang makapagsimula naman ang depensa sa pagharap ng kanilang mga testigo at mga ebidensya sa buwan ng Oktubre. Posible umanong matapos ang buong paglilitis bago matapos ang Nobyembre o Disyembre. Sa kasalukuyan, karaniwang idinaraos ang impeachment trial tuwing araw ng Lunes hanggang Miyerkules. Naging limitado naman ang mga pagdinig ngayong linggo dahil sa tuloy-tuloy na pagulan at pagbaha sa Metro Manila. Ayon kay Representative Terry Ridon, mas praktikal na idagdag ang araw ng Huwebes kaysa Biyernes o Sabado dahil may iba pang legislative work ang Senate staff. Giit niya dapat pabilisin ang proseso ngunit hindi ito nangangahulugang dapat madaliin ang pagbibigay ng pagkakataon sa prosekusyon, gayon din sa defense team at senator judges na maiharap at mapakinggan ang kanilang mga argumento. Samantala, sinabi ni Ridon na inaasahang haharap sa mga susunod na pagdinig ang mga testigo mula sa National Bureau of Investigation, Philippine Statistics Authority at iba pang ahensya habang susunod naman ang prosekusyon sa anumang magiging pinal na schedule na itatakda ng Senate Impeachment Court. Para sa atin sa buong kapuluan, 11 minuto na makalipas ang 12:00 ng tanghali. Inihayag ni House Impeachment Prosecutor Representative Terry Ridon na patuloy na bumibigat ang mga ebidensyang inilalatag ng panig ng prosekusyon laban kay Vice President Sara Duterte. Yan ay sa impeachment trial, kasunod pa rin ang testimonya ng dating Office of the Vice President Special Disbursing Officer Gina Acosta. Ayon kay Representative Ridon, mahalagang testimonya ni Acosta na nagsabi na inutusan siya
ni Vice President Sara Duterte na i-turnover ang 125 million pesos na confidential funds kay dating Office of the Vice President Security Officer Colonel Raymond Dante La Chica noon itong Disyembre ng taong 2022. Iginit ni doon na sapat na umano ang naturang testimonya ni Acosta upang ipakita ang sinasabing maling paggamit ng confidential funds, lalo't hindi umano nakasaad sa mga dokumentong isinumiti dyan sa Commission on Audit ang naging papel nitong si La Chica sa paghawak ng pera. Ang 125 million pesos ay bahagi ng kabuuan na 500 million pesos na Office of the Vice President confidential funds na inilabas mula Disyembre taong 2022 hanggang unang taon at unang 3 quarter ng 2023. Sa karagdagan pang balita, nakapag-aresto o nakapaghuli ang Philippine National Police ng kabuuang 19 na individual dahil sa paglabag sa umiiral na gun ban at iba pang mga electronic o election-related violence. At yan ay dyan sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao kung saan nakatakda ang kanilang parliamentary elections. Batay nga sa data ng Commission on Elections mula sa petsang sa ika-16 ng Hulyo hanggang Agosto 21 ng taong ito, 19 na individual ang inaresto dahil sa gun ban violation. Pinakamaraming naitalang paglabag ito sa nakalipas na panahon. Sa naturang data, 27 ang may iba't ibang uri ng baril ang nakumpiska ng mga otoridad habang mayroon din na 6 na pampasabog. Meron pang 111 na mga bala. Sa kasalukuyan ay nagsasagawa na ang Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines ng mga aktibidad na may kaugnayan sa pagpapanatili ng kaayusan. Nasa 23,712 COMELEC checkpoints ang itinalaga sa buong rehiyon ng Bangsamoro at mga karatig na lugar. Sa kabila nito ay nagpapatuloy naman ang iba pang mga law enforcement operations ng Philippine National Police at ng Armed Forces of the Philippines tulad ng illegal drugs operation, manhunt sa mga wanted persons at maraming iba pa. Una nang inuri ng full body ang pananambang sa convoy ni Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao Chief Minister bilang election-related incident at ito ngayon ang sinisiyasat ng naturang tanggapan. Bombo International News. Umabot na sa 14 na katao ang kumpirmadong nasawi sa pag-atake ng Russia sa isang shopping mall sa Ukrainian capital na Kyiv. Sinimulan ng Russia ang panibagong pag-atake sa naturang syudad nitong araw ng Huwebes, Agosto 20 at nagpatuloy kahit pa sa mga matataong lugar. Maliban sa mga nasawi, nasa 121 individual rin ang kumpirmadong sugatan. Ayon kay Alexander Hanza, ang head ng Regional Military Administration, may ilan pang hinahanap sa mga guho habang maraming shop sa loob ng naturang mall ang nasunog. Ayon naman kay Ukrainian President Volodymyr Zelensky, isinagawa ng Russia ang pag-atake sa 2 magkakasunod na yugto kung saan ilang missile ang tumama sa naturang mall. Sa ngayon, patuloy pa rin ang paghahalughog dito at pag-aalalay sa mga residente. Sa mga nasugatan naman, 22 sa kanila ang pawang mga kabataan. At sa iba pang usapin sa ating ibayong dagat, mahigit 2,000 naman na makatao ang namatay sa Ebola outbreak sa Democratic Republic of Congo na ayon sa United Nations ay mabilis na kumakalat sa ilang lugar na mas malawak pa sa France. Ayon kay United Nations Ebola Coordinator Julian Hornes, kalahati ng mga nasawi ay naitala lamang sa nakalipas na 20 araw, dahilan upang manawagan siya na karagdagang tulong at pondo para sa pagtugon sa nasabing outbreak. Itinuturing na pinakamalaki sa kasaysayan ng Congo batayan sa bilang ng mga kaso ang ika-17th Ebola epidemic sa bansa. Dulot ito ng Bundibugyo species kung saan wala pang aprobadong bakuna o gamot. Aabot na rin sa 160 health workers ang nagkakasakit, kabilang ang 43 na mga nasawi. Nakaharap din sa pag-atake ang mga health worker, mga ambulansya at health facilities, habang nakakaapekto naman ang response sa pagbawas ng humanitarian aid at kakulangan sa mga pondo.
Paghatid na sa atin mga kabombo, mga ka-station sa oras na 18 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Tayo ng karagdagan report mula sa ating news team. Itong kawalan ng balak ni Vice President Sara Duterte na personal na humarap sa impeachment court ay sumasalabi umano sa kanyang level of respect dyan sa impeachment court. Alamin natin ang ulat ni Bombo Sindigraida. Inihayag ni House Prosecution Panel spokesperson at Kabataan Party List Representative Renico sa eksklusibong panayam nito sa Bombo Radio na ang kawalan ng balak ni Vice President Sara Duterte na dumalo sa impeachment trial laban sa kanya ay sumasalamin sa umano'y kawalan nito ng paggalang at pagkilala sa legal na proseso ng pagdinig. Kasunod ito ng naunang pahayag ni Duterte na ipapaubayo na lamang niya sa kanyang legal team ang pagharap sa magiging takbo ng kaso sa impeachment court. Binigyang diin ni Ko na dapat maipabatid sa publiko ang katotohanan ukol sa sinasabing irregularidad sa pondo ng Office of the Vice President at Department of Education na kung may kwestiyon sa kakayahan ni Duterte na manatili sa kanyang posisyon at sa usapin ng public trust. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang naging pahayag ni House Prosecution Panel spokesperson at Kabataan Party List Representative Renico. I think that shows yung level of respect and level of recognition ni VP Sara doon sa mga process na nangyayari na hindi lang nakasalalay yung paggasta ng pera na hinawakan niya, no? Pero yung pagtingin doon sa kung gaano ba siya ka-fit sa patuloy na pamamahala. Yun naman po yung sinasalang natin sa impeachment court eh. Kung hindi po si VP Sara magpakita ni isang beses sa harap ng impeachment court, ano pong respeto yung binibigay niya dito sa mga proseso ng pananagutan. Bagamat hindi umano obligado na dumalo si Duterte ng pisikal sa bawat pagdinig, nananawagan ang prosekusyon na personal itong humarap sa impeachment court upang direktang sagutin ang mga seryosong aligasyon. Kabilang sa mga nais nilang mabigyang linaw ay ang mga questionableng pangalan sa isinumiteng acknowledgement receipts, hindi pagsumite ng certification of success sa mga naging operasyon ng opisina at iba pang mahalagang dokumento. Matatandaang ang mga naging lapses o pagkukulang na ito ng opisinang pinamunuan ni Duterte ang naging dahilan kung bakit nag-issue ng Notice of Disallowance ang Commission on Audit at nag-atas na ibalik ang pondo ng taong bayan. Kaugnay niyan, pakinggan natin muli ang naging pahayag ni House Prosecution Panel spokesperson at Kabataan Party List Representative Renico. And kung ngayon, hindi naman po isa ang anomalyang tinitignan dito. Marami. Isa po yung na-mention yun na, no? Yung acknowledgement receipts lang, yung sinumite bilang patibay no, na nangyari yung paggasta. Hindi po yun sapat. May titignan tayo at hinahanap ng official receipts or even yung certification ng success ng mga operations, yung paggamit ng impormasyon. Lahat po yun yung parang standard na hinahanap na yung pag-certify na nagamit sa tama yung confidential intelligence funds at wala po yun, no? Not to mention yung napakaraming irregularidad sa acknowledgement receipts, no? Yung pangalan na ginamit, yung quote-unquote physical impossibility na yung lahat ng acknowledgement receipts na yon ay ma-disburse sa iba't ibang lokasyon sa isang araw, no? O sa mga iilang araw lang. Sa panig naman ng kampo ng depensa, naninindigan silang hindi obligado ang nahaharap sa impeachment trial na humarap sa korte. Lalo na aniya kung may sapat naman na argumento ang kanyang panig. Para kay Attorney Michael Powa, wala pa silang nakikitang pangangailangan para padaluhin ang kanilang kliyenteng si Vice President Sara sa paglilitis. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Sindigraida. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Balita naman mga kabombo at Star Nation, bumaba sa record low 9.7% ang poverty rate sa Pilipinas noong taong 2025 ayon sa Philippine Statistics Authority na nangangahulugang humigit kumulang 6.5 million ang nakaangkat mula sa kahirapan sa pagitan ng 2023 at 2025. Ayon sa Department of Economy, Planning and Development o DepDev, naabot ng mas maaga sa target ng Philippine Development Plan ang single-digit poverty rate.
Sinabi ni Economic Planning Secretary Arsenio Balisacan na nakatulong dito ang targeted assistance at mga programang naglalayong paliitin ang income gap. Batay sa Philippine Statistics Authority, tumaas din ang humigit kumulang 22% ang nominal income ng mga Pilipino sa iba't ibang income groups mula year 2023 hanggang year 2025, habang nasa 5% lamang ang naitalang cumulative inflation sa parehong panahon. Samantala, sinabi naman ng World Bank na mahalagang mapanatili ang pagbaba nitong poverty rate sa pamamagitan ng mas maraming dekalidad na mga trabaho, inclusive economic growth at mas malawak na social protection. Kabilang sa rekomendasyon nito ang pagpapalawak ng targeted assistance gaya ng 4Ps upang maprotektahan ang mga vulnerable na mga pamilya. Oras natin sa buong kapuluan mga kabombo at mga ka-Star Nation. Meron na tayong 23 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Ito naman ay pinatitiyak ng Philippine National Police, partikular na ng kanilang hepe na si General Jose Melencio Nartates Jr. para yan sa mga tauhan na mabantayan ang insidente ng mga pagnanakaw ng kuryente para dun sa mga power facilities at mga materyales na gumagamit ng distribusyon ng kuryente. Ginit ng general na kailangan mapataas pa ang conviction rate dun sa mga individual na sangkot sa naturang uri ng pagnanakaw. Anya ay hindi nagtatapos sa pag-aresto lamang ang proseso na ng mga nasasangkot sa naturang illegal na gawain at sa halip ay dapat na masigurong makasuhan, makulong at makonvict ang mga ito. Pinahihigpitan na rin ni Chief Philippine National Police ang ugnayan ng mga pulis at Department of Justice. Yan ay para sa mas epektibo at episyente na paghahain ng kaso laban sa mga individual na sangkot dyan sa pagnanakaw ng kuryente. Binigyan din pa ni Nartates ng pangangailangan na maprotektahan ang distribusyon ng power supply sa ating bansa ay dahil sa mahalagang papel nito hindi lamang sa ekonomiya kundi upang maprotektahan ang mga consumer mula sa mataas na singil sa kuryente. Bago ito mga kabombo ay napuna ng mataas na kapulungan ng Kongreso o ng Senado ang mababang conviction rate doon sa mga nagnanakaw ng kuryente at mga materyales na isinasagawang hearing ay natuklasan din ang charges na ipinapataw doon sa system loss. Kaya naman umalma ang ilang mambabatas dahil nadadamay ang hindi naman nagkonsumo ng naturang ninakaw na supply ng kuryente. Sa iba pang mga balita, tiniyak ng Department of Agriculture na sapat ang supply ng bigas at iba pang pangunahing agricultural products sa buong bansa sa kabila ng pananalasa ng mga nagdaang bagyong Luis, Maymay at Neneng at ang epekto ng hanging habagat. Bago nito ay iniulat ng Department of Agriculture na aabot na sa 1.7 billion pesos ang halaga ng danyos na inabot ng sektor ng pagsasaka dahil sa magkakasunod na kalamidad. Ang naturang halaga ay katumbas ng mahigit 40,000 tons ng agricultural products na nasira at nawala sa naturang sektor. Ayon naman kay Agriculture Spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa, nananatiling mataas ang multo ng agricultural products sa ating bansa habang mataas din ang inaasahang production sa mga susunod na buwan. Patuloy din anya ang pagtulong at pagbibigay ng intervention sa mga naapektuhang magsasaka at pati na rin sa ating mga mangingisda para agad na makabawi mula sa pagkalugi dahil sa epekto ng kalamidad. Tinutulungan din ng Department of Agriculture ang mga magsasaka na maibaba itong mga upland crops at mga gulay sa Metro Manila upang mapanatiling abot kaya ang presyo ng agri-products at maiwasan ang tinatawag na artificial shortage. Nagdala na yan sa atin sa oras ng 26 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Naka-full alert mga kabombo ang quick response teams ng Department of Social Welfare and Development o DSWD bilang paghahanda sa posibleng epekto ng severe tropical storm Saudel na nasa labas pa ng Philippine Area of Responsibility. Ayon kasi sa mga eksperto, inaasahan na magpapalakas o magkakaroon ng enhancement ng habagat dyan sa ilang lugar sa ating bansa. At magdadala na naman ito ng malalakas na mga pag-ulan sa bahagi ng Luzon simula sa araw ng Lunes. Nakaposisyon na ang Department of Social Welfare and Development
ng nasa 3.85 milyon ng mga family food packs at may halaga na 715.25 million na quick response funds. Yan ay para sa mga posibleng maaapektuhan ng panibagong mga pag-ulan at pagbaha. Patuloy naman ang relief operations ng naturang ahensya para sa mga pamilyang naapektuhan ng nagdaang sama ng panahon kung saan ay umaabot na ho sa 1.3 bilyon ang naipamahagi ng mga humanitarian assistance sa mahigit 2 milyong pamilya na nasa mga danger zone o kaya naman ay heavily affected areas. Nakikipag-ugnayan na ang Department of Social Welfare and Development sa mga social action centers at maging sa mga simbahan upang magsilbing distribution points ng food packs at mapabilis naman ang pag-abot ng ayuda doon sa mga apektadong komunidad na tinamaan ng mga bagyo at ng habagat. Sa ibang usapin naman, binigyan diin ni Manila Archbishop Cardinal Jose Advincula ang kahalagahan ng pakikinig sa mga kabataan, lalo na sa mga dumaranas ng mabibigat na suliranin kasunod yan ng pamamaril sa Zamboanga University na ikinasawi naman ng 2 estudyante. Ayon kay Advincula, hindi lamang pisikal na pinsala ang idinudulot ng school violence dahil sinisira rin ito ang pakiramdam ng seguridad at tiwala ng mga kabataan. Anya kailangang pakinggan ng mabuti ang mga pinagdaraanan ng mga kabataan sa halip na hayaang lumipas lamang ang naturang trahedya. Kabilang sa mga posibleng tahimik na pinagdaraanan ng mga kabataan, ito ang usapin pagdating sa kalungkutan, anxiety, kawalan ng pag-asa, mga problema sa pamilya, bullying at academic pressure. Hinikayat niya ang paglikha ng mga ligtas na espasyo kung saan malaya silang makapagsalita at makahingi ng tulong nang walang takot o kahihiyan. Hinimok din ni Advincula ang publiko na gawing daan ang trahedya upang palakasin ang panalangin, magkakaisa at malasakit sa kabataan at bumuo ng kulturang puno ng pagmamahal, pati na rin ang usapin ng compassion upang hindi manaig ang karahasan, pati na rin ang puot. Sa tuloy-tuloy pa nating mga balita, mga kabombo at mga ka-Star Nation, oras na ho natin ay 29 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Binabantayan ng Department of Health ang mga lokal na gobyerno na mayroong mga naitala na pagtaas ng bilang ng mga apektado ng leptospirosis. At yan ay doon sa mga lugar na nakaranas ng mga pagbaha. Yung itinuturing ho na leptospirosis hotspot. Kasunod na naman ang mga pagbaha na nangyari sa maraming lugar sa ating bansa. Ayon nga kay Health Secretary Edwin Mercado, nakafocus ang kanilang ahensya sa mga lugar na posibleng makapagtala ng paglobo ng mga kaso, kasunod na rin ng pagkakababad sa maruming tubig sa mga lugar na nakaranas ng tubig baha at libu-libong katao na mga naapektuhan. Nagbukas na anya ang kanilang kagawaran ng mga fast lane at express lane sa mga Department of Health hospitals para yan sa pagpapakita ng sintomas ay agad na itong matugunan. Ayon pa sa ahensya, aktibo rin ang kanilang panig na namamahagi ng doxycycline sa mga lugar na apektado ng pagbaha upang maagapan ang pagkakaroon ng karamdaman na maaaring humantong sa pagkasawi. Sa kasalukuyan ay nakataas na ang Code White sa Department of Health Regional Offices at binabantayan ang posibleng pagtaas ng kaso ng nakamamatay na sakit na leptospirosis. Pinatitiyak din ng Department of Health Chief dun sa mga regional offices na magkaroon ng updated at real-time monitoring sa mga nagkakasakit nito para naman sa akmang pagtugon ng kanilang ahensya. Samantala, ganap nang naibalik sa 100% ang serbisyo ng telecommunications sa mga komunidad na naapektuhan ng dagdaang bagyo at masamang panahon. Isinagawa ang mabilis na pagkukumpuni alinsunod yan sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na panatilihing tuloy-tuloy ang komunikasyon at agarang maipamahagi ang mga kinakailangang serbisyo sa mga nasalantang lugar. Ayon sa Department of Information and Communications Technology, naging katuwang ng pamahalaan ng iba't ibang kumpanya ng telecommunications upang maisakatuparan ang mabilisang restoration efforts. Itong hakbang ay bahagi ng Digital Bayanihan Initiative ng ahensya
na naglalayong pag-isahin ang puwersa ng gobyerno at ng mga pribadong sektor para matiyak ang maayos na daloy ng impormasyon tuwing mayroong kalamidad. 28 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Nanawagan si Senate President Win Gatchalian ng mga agarang reforma upang mapababa ang presyo ng kuryente sa ating bansa na may layunin na tulungan na pasiglahin muli ang ekonomiya sa gitna ng mabagal na paglago nito at mga banta mula sa pandaigdigang krisis sa enerhiya, dulot na rin ang kabi-kabilang factors, kabilang na ang giyera sa gitnang silangan at ang kakapusan ng supply sa ilang mga rehiyon. Ayon nga sa mambabatas, mahalagang maibaba ang gastusin sa kuryente upang makapaghatid ng tunay na kaginhawahan para sa mga pamilyang Pilipino at sa mga maliliit na negosyo na umiiral sa ating bansa. Binigyang diin din mga kabombo ng opisyal na dapat ay magkaroon ng sapat na batayan at bukas na pagsusuri doon sa mga sinisingil tulad na lamang ng generation at system loss. At yan ay iba pang mga charges na kinauugnayan ng pagbabayad ng kanilang mga service consumers. Meron ding direktang ipinapasa sa mga consumer na hindi naman ganap na nararamdaman o kaya naman ay napapakinabangan ng mismong member consumers ng mga kooperatiba. Dagdag pa rito ay ipinunto rin ng naturang pinuno ng Senado ang paglago ng gross domestic product ng ating bansa sa 2.3% noong ikalawang quarter at yan ay pinapaalala ang pagiging asa ng Pilipinas sa imported na langis dahilan upang maging mas madali na maapektuhan tayo ng mga pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo pati na ng kuryente na kung nagkakaroon ng adjustment sa international market ay mabilis ang impact at mas matindi ang nararamdaman na epekto sa ating bansa at sa mga gumagamit ng produkto. Bunsod nito ay inihain dyan sa Senado ang Senate Bill number 2350 na naglalayon na ipagbawal sa mga distribution utilities ang paniningil ng system loss doon sa mga consumer, kasabay na rin ng pag-alis ng value-added tax sa benta ng kuryente. Magugunita mga kabombo na kabilang din ito sa naging talumpati ng Pangulo ng kanyang State of the Nation address. Kasabay nito ay nihain din ang Senate Resolution number 581. Yan ay para sa pagsasagawa ng investigasyon ukol sa kawalan ng regular na audit doon sa halaga ng gasolina sa kabila ng tumataas na generation charges nang sa gayon ay mapalakas din ang pangasiwa ng pamahalaan sa sektor ng paglikha ng kuryente. Sa puntong ito ng ating balitaan, dakuan na ho natin ang mga ulat ng ating mga himpilan. Unahin natin ang ilang proyekto na pang-infrastruktura dyan ho sa probinsya ng Benguet ay personal na ininspeksyon ni Public Works Secretary Vince Dizon. Ano kayang naging obserbasyon ng kalihim ating alamin sa ulat ng Bombo Radio Baguio. Personal na tinungo at sinuri ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon ang ilang infrastruktura sa Benguet na napinsala at naapektuhan ng walang humpay na pag-ulan dulot ng habagat. Una niyang ininspeksyon ang na-wash out na bahagi ng kalsada sa Bacala, Trinidad, Benguet kasama sina Benguet Governor Melchor Diclas, La Trinidad Mayor Roderick Awingan, Baguio City Mayor Benjamin Magalong at iba pang lokal na opisyal. Ayon kay Dizon, isang bagong district engineer ang naatasang manguna sa pagsasaayos ng nasirang kalsada. Nangako rin umanong district engineer at ang regional director ng Department of Public Works and Highways Cordillera na matatapos ang konstruksyon sa loob ng 10 buwan. Na-derail tayo dito, medyo madidigay tayo. Pero inassure ako ng ating district engineer, yung bago nating district engineer, tsaka si RD na kaya tong matapos in 10 months. Very important ang dito,
So ngayon, talagang gagamit na tayo ng talagang matibay na slope protection, no? Matatandaang na-wash out ang naturang bahagi ng kalsada noong nakaraang linggo dahil sa tuloy-tuloy na pag-ulan na dala ng habagat. Mula rito, nagtungo si Dizon sa bahagi ng Governor Bado Dangwa National Road sa Bangho, Daklan, Tublay, Benguet upang inspeksyonin ang nasirang rocknet. Ayon sa kalihim, hindi magiging simple ang pagsasaayos nito kaya iniutos niya sa Regional Director na tiyaking kwalipikado at may sapat na kakayahan ang kontraktor na hahawak sa proyekto. Tinatayang aabot sa halos 30 milyong piso ang kinakailangang pondo para sa pagsasaayos na posibleng matapos sa loob ng 3 hanggang 4 na buwan. Sinuri rin ni Dizon ang Bolo Creek sa La Trinidad, Benguet na sinasabing isa sa pinagmumulan ng tubig na nagdudulot ng pagbaha sa Benguet State University Strawberry Farm. Inihayag niya na nakatakdang simulan sa susunod na linggo ang ilang intervention, kabilang ang dredging sa creek at paglalagay ng flap gates upang maiwasan ang pagbalik ng tubig patungo sa Strawberry Farm. Plano rin ng nasabing ahensya na maglagay ng drainage facility mula sa Strawberry Farm patungo sa Balili River. Makikipag-ugnayan din ang ahensya sa Benguet State University para sa posibleng pagtatayo ng detention basins at karagdagang drainage facilities. Pagka yun ginawa natin, hopefully, mamay-menos yung pagbaha dito. So, maglalagay tayo ng I think 3 pumps right here. Maglalagay tayo ng mobile pump dito para kapag dumami na yung tubig dito, tutulungan natin yung mga kanal na mag-pump into Bolo Creek. Kasi pagka tumaas na to, magsasaka na tayo dito, hindi na magpa-flow yung tubig dito. Kasi isasaka na natin. Samantala, nagtungo naman si Dizon sa ground zero ng landslide sa Puruktugi sa Surong, Baguio City upang personal na makita ang kasalukuyang kalagayan ng lugar. Isa ang gisadsurong sa lugar na lubhang naapektuhan ng habagat matapos maitala ang 10 nasawi dahil sa pagguho ng lupa. Mula sa lungsod ng Baguio para sa Bombo Network News, Bombo Karen Calpo Sapiraw at itong Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information, Basta Radio, Bombo. Siya naman sa bahagi ng Panay, mga alkalde sa Capiz humihingi ng agarang tulong sa national government para sa higit 2,000 na mga magsasaka na apektado dahil dito sa red striped soft scale na insekto. Alamin natin ang mga detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Rojas. Nanawagan ang agarang tulong mula sa national government ang mga lokal na opisyal sa Capiz para sa mahigit 2,000 na magsasaka ng tubo na matinding naapektuhan ng red striped soft scale insect o RSSI. Sa Dumaraw, Capiz, tinatayang 123 hectares ng mga taniman ng tubo ang apektado ng peste na nagdudulot ng malaking pangamba sa mga magsasaka na umaasa sa kanilang ani para sa kanilang kabuhayan. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Dumaraw Mayor Batio Hatchwala, sinabi niyang posibleng madagdagan pa ang bilang ng mapektadong taniman dahil patuloy ang monitoring ng Municipal Agriculture Office. Ayon kay Hatchwala, hanggang ngayon ay wala pa rin konkretong tulong mula sa national government para sa mga magsasakang direktang naapektuhan ng RSSI. Naghihintay naman ang mga magsasaka ng tulong mula sa pamahalaang panlalawigan ng Capiz kasunod ng deklarasyon ng State of Calamity. Labis na ikinababahala ng mga magsasaka ang kanilang kalagayan dahil malapit na ang milling season na inaasahang magsisimula sa Nobyembre o Disyembre. Dahil dito, umaapila mga apektadong magsasaka sa national government na huwag nang patagalin ang pagdating ng tulong lalo na't nakasalalay dito ang kanilang kabuhayan at kakayahan makapagsimula muli sa susunod na planting season. Kailangan this problem will be addressed squarely para yung mga problema ng ating mga sugar farmers masolusyonan na at tuloy-tuloy na yung progreso ng ating bayan. Kung itong mga problema ng ganito ay mabigyan agad ng mga solusyon. Mula rito, sa impila ng Bombo Radio Rojas para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Gemelos Delhi. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information, Basta Radio, Bombo. Mula sa problema sa mga insekto, lipat naman tayo doon sa probinsya ng Pangasinan sapagkat yung mga magbabangus naman
Diyan sa naturang lalawigan ay problema ngayon ang malabong tubig. Dulot po yan ng tuloy-tuloy na mga pag-ulan at ilang bangus growers ay napipilitan na mag-post-harvest at ilipat ang kanilang mga alaga sa ibang mga lugar. May balita ang Bombo Radio Dagupan. Problema ngayon ng ilang magbabangus sa lalawigan ng Pangasinan ang paglabo at pag-apaw ng tubig sa mga palaisdaan dulot ng tuloy-tuloy na pag-ulana. Bagamat naghanda ang ilang fish pond operators sa pamamagitan ng paglalagay ng fish net upang hindi makatakas ang mga alagang bangus, nananatiling hamon ang kalidad ng tubig na nakaapekto sa paglaki at kalusugan ng mga isda. Ayon kay Joey De Leon, isang fish pond operator at miyembro ng Samahang Magbabangus sa Pangasinan, mas matagal ngayon ang paglabo ng tubig kumpara sa mga naunang pag-ulan. Dahil dito may ilang bangus na hindi maayos ang paglaki at nagkaroon pa ng mga sugat. Napilitan ang ilang magbabangus na i-post-harvest ang kanilang mga alaga upang kahit bahagi ng puhunan ay mabawi. Gayunpaman hindi na dinadala sa pamilihan ang mga isdang may sugat dahilan upang bumagsak ang presyo at lalong lumiit ang kita ng mga magbabangus. Iniuugnay rin ng ilang fish pond operators ang paglabo ng tubig sa posibleng pagguho ng lupa mula sa kabundukan sa mga bahagi ng Bugalyon, Aguilar at Labrador tuwing malalakas ang pag-ulan. Bukod dito, nakaapekto rin umano sa mga bangus ang mga biglaang pagbabago ng temperatura mula sa mainit na panahon patungo naman sa tuloy-tuloy na pag-ulan. Sa bahagi ng Binmalay sa lalawigan, ilang fish pond operator ang naglilipat ng kanilang mga alagang bangus sa mga ligtas na lugar upang maiwasan ang pagkalugi. Ang iba naman ay patuloy na inaalagaan pa ang kanilang mga palaisdahan dahil wala silang ibang mapaglilipatan. Frankly speaking, wala pa namang natatanggap na tulong from national or local government ang fishery sector. Hoping na kahit papaano magkaroon ulit at mabigyan ulit po tayo ng from last year nakatanggap po tayo from BFAR yung mga fingerlings. So far kahit yun po ulit ang matanggap natin ngayong pag pwede na ang panahon para makabawi-bawi ulit po palaki ng bangus sa grow out. Wag po tayong mawalan ng pag-asa. Kumbaga, tulong-tulong lang po tayo. Para sa Bombo Network News mula rito sa lalawigan ng Pangasinan, Bombo Mayra Reside nag-uulat. This is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ito namang warning signs sa mga kabataang maaring mauwi sa karahasan. Sinyalis umano na dapat mayroong mag-intervene at hindi dapat agad na i-label ang isang individual. May nakapanayam ang Star FM Cebu. Hindi dapat agad ituring na mapanganib o marahas ang isang batang nagpapakita ng pagbabago sa kilos o pag-uugali. Ito ang inihayag ng isang eksperto kasunod na rin ang kamakailang insidente ng pamamaril sa isang paaralan sa Zamboanga City. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Cebu kay Maria Jessica Kiambao, isang guidance counselor, sinabi niyang mahalagang maging mapagmatsyag ang mga magulang at guro sa mga makabuluhang pagbabago sa isang bata lalo na kung nakararanas ito ng bullying o iba pang mabigat na sitwasyon. Ayon kay Kiambao, ang mga warning signs ay dapat maging hudyat para makialam at umunawa sa halip na maging dahilan para agad siyang lagyan ng label. Mahalagaan niyang itanong hindi lamang kung ano ang problema ng bata kundi kung ano ang pinagdaraanan nito at kung paano siya matutulungan. Hindi naman ibig sabihin na kapag nakita natin yung mga warning signs na ito is an opportunity para i-label natin na ang isang bata ay dangerous or violent. I think it's important that we need to understand that warning signs are invitation to intervene and not to really label someone. So, instead of us asking na ano ba yung problema ng mga batang ito, we need to understand and ask them ano kaya yung pinagdaraanan nila and paano tayo makakatulong. Samantala, binigyang diin din niya na mahalagang bantayan ng mga magulang at guro ang sarili nilang kalagayan dahil maaari rin silang makaranas ng burnout. Anya, hindi laging kayang maging matatag at mahaba ang pasensya ng mga adult, kaya mahalagang humingi ng suporta o professional help kapag hindi na kayang harapin ang mga hamon ng mag-isa. Dagdag pa ni Kiambao, ang paghingi ng tulong ay hindi kahinaan kundi pagkilala na kailangan ng suporta bago maapektuhan ang kanilang kakayahang gampanan ang mga responsibilidad. Mula rito sa lungsod ng Cebu,
Ito si Star DJ Sophie Ember and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radyo. Bombo! Mga kabombo, kuha pa tayo ng karagdagang ulat mula sa ating mga himpilan. Yung pondo para sa Eastern Interior Bypass Road doon sa Cagayan de Oro ay tiniyak ni Public Works Secretary Dizon kasabay ng kanilang isinagawang pagsusuri dito. May balita dyan ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Matapos sa ocular inspection sa hindi pa natatapos na Taguluan Bridge sa Taguluan, Misamis Oriental, sinuri rin ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon ang Cagayan de Oro Eastern Interior Bypass Road kasama si Representative Rufus Rodriguez. Ipinayag ng kalihim ang pag-apruba at paglalagay ng pondo ng proyekto sa multi-year budget plan upang matiyak ang tuloy-tuloy na pag-unlad nito. Sa kabilang dako naman, inihayag naman ni House Deputy Speaker Bambi Imano ang kanyang pasasalamat kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pagpapabilis na maayos ang Taguluan Bridge na isang mahalagang daanan ng mga mamamayan sa Mindanao. At nagpapasalamat kami kay President Bongbong Marcos na pinadala mo talaga sa Secretary. Sa Misamis Oriental, Visayas at Luzon, alam namin dumadaan kayo dito araw-araw. I committed to him, sabi ng Pangulo, we have to fix all of these unfinished projects. Before we even think about mga bago, we have to finish unfinished. And this is a major unfinished project here in Misamis Oriental in Tagoloan, which is the industrial capital of Northern Mindanao. Mula Bombo Radio Cagayan de Oro, ito si Bombo James Oliver and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Nagsagawa ng mataas na antas ng pagpupulong ang mga ministro ng tanggulan at ugnayang panabas ng China at Indonesia sa Jakarta upang pag-usapan ang seguridad, politika at kalakalan. Layunin ng dialogo na palalimin ang ugnayan ng dalawang bansa sa gitna ng tensyon sa West Philippine Sea at mga pandaigdigang hamon. Ayon sa mga opisyal ng depensa, palalawakin ang kanilang kooperasyon sa militar sa pamamagitan niya ng mga pinagsamang pagsasanay, pagpapalitan ng mga opisyal at industriya ng depensa. Bagamat nakaranas kamakailan ang batikos mula sa Taiwan, bunsod ng magkasamang naval drill sa rehiyon, nanindigan ang Indonesia sa pulisiya nitong malaya at walang kinikilingang panig. Bukod sa seguridad, naging sentro rin ng talakayan ang bilyon-bilyong dolyar ng pamumuhunan ng China sa mga industriya ng Indonesia tulad ng nickel at baterya para sa mga electric vehicle. Gayunman, nanawagan ng mga kumpanya ng China ng mas maayos na patakaran pagdating sa pagnenegosyo, bunsod na mataas na buwis at mahigpit na regulasyon sa mga naturang bansa. Sa karagdagan pang balita, sa ibayong dagat, inihayag ni United States President Donald Trump na hindi pa handa ang Iran na tanggapin ang tinatawag niya na right deal sa United States habang patuloy na minomonitor ng Washington ang sitwasyon sa nagpapatuloy na tensyon dyan sa pagitan ng dalawang panig. Ayon nga kay United States President Donald Trump, bukas umano ang Iran sa posibilidad ng kasunduan ngunit hindi pa nito tinatanggap ang mga kondisyon na nais ng Washington at sinabi rin niya na patuloy na isinasaalang-alang ng Estados Unidos ang mga susunod na hakbang hinggil dito, kabilang na ang mga opsyon na pangmilitar at iba pa. Ginigit naman ni Trump na hawak ng United States ang total control sa naturang lugar na nakapalibot dyan sa may Strait of Hormuz, isang mahalagang ruta ng pandaigdigang kalakalan ng langis. Lumalala kasi ang tensyon sa pagitan ng Washington at ng Tehran at matapos na mabigo ang mga pagsisikap na maipatupad ang kasunduang naglalayo na wakasan ang digmaan at muling buksan ang Strait of Hormuz. Kasabay nito ay pinaigting naman ng Amerika ang economic pressure at sanctions laban sa Iran. Samantala, nananatiling malaking concern ang epekto ng tensyon sa pandaigdigang supply at presyo ng produktong petrolyo dahil sa kahalagahan ng Strait of Hormuz para sa energy trade sapagkat ito ang pangunahing daan o passage
para naman sa mga kalakal na nanggagaling dyan sa gitnang silangan. Entertainment News. Entertainment News. Ganap bilang Kratos ang sikat na Filipino-American Hollywood star na si Dave Bautista sa panibagong God of War series. Bibida ang dating World Wrestling Entertainment o WWE champion sa bagong series matapos ma-injure ang ilang original cast na si Ryan Hurst. Dati nang nagsimula ang filming noong February ng kasalukuyang taon, ngunit nagtamo si Hurst na bicep tear sa isang stunt scene at kinailangang dalhin at dumaan sa isang surgery. Kung hintayin pa ang kanyang recovery ay posibleng aabutin pa ng taong 2027 ang pagpapatuloy ng production. Dahil dito nagdesisyon ang management na ipalit itong si Bautista para magtuloy-tuloy ang production sa panibagong series. Kakailanganin ding palitan muli ang lahat ng scene na nagawa ng nasabing aktor. Sa ngayon, wala pang announcement para sa tuluyang paglabas ng series, ngunit batay naman sa production timeline, posibleng tuluyan itong ipapalabas sa kalagitnaan o pagtatapos ng year 2027. Ilan sa mga kilalang star na makakasama ng wrestling champion ay sina Mandy Patinkin na gaganap bilang Odin, Olafur Darry na Olafson bilang Thor, Ed Skrein bilang Baldur at Teresa Palmer na si Sif. Bombo Sports News. Ito naman mga kabombo at mga ka-Star Nation, sa mga nag-aabang sa NBA, maglalaro na muli dyan sa Miami Heat ang four-time NBA champion na si Klay Thompson. Bago nito mga kabombo ay pumirma si Thompson ng contract buyout mula sa Dallas Mavericks para naman sa tuluyan siyang maging free agent. Dito ay inaasahan na pipirma si Thompson ng 2-year with $13 million deal kasama ang Miami Heat. Makakasama nitong si Klay dyan sa Miami ang kapwa niya NBA champion na si Giannis Antetokounmpo na lumipat din sa naturang kupunan ilang buwan na ang nakakalipas. Sa nakaraang season mga kabombo ay hawak ng dating Golden State Warriors guard ang 11.7 points per game at 2.1 rebounds per game na kanyang record. Sa overall ranking ay para ho sa 3-pointer, buong NBA mga kabombo, nasa ika-4 na pwesto ang NBA champion at patunay ng kanyang sharpshooting skills para sa dinadala nitong kupunan. Meron siyang kabuuan na 2,879 na 3-pointers at sinusundan sina Stephen Curry at James Harden, pati na si Ray Allen sa kanilang record mga kabombo dyan sa NBA. Sa dagdag pa nating balita, lalo pa hong umangat sa pwesto si Filipino-born Wesley So, bagamat Estados Unidos ang kanyang dinadala bilang kanyang kinakatawan sa world ranking matapos niyang talunin ang Indian sensation na si Pragnanda Ramshmabu dun ho sa katatapos na 2026 Cup, isang 10-man round-robin classical match dyan sa larangan ng chess. Tumuloy sa isang Armageddon ang naturang laban matapos parehong makakuha ng 5.5 points sina So at Ramesh Mabu. At sa naturang decider na naig itong si So at tuluyang ibinulsa ang trophy para naman sa naturang tagumpay kasama ang $87,500 kung dito ho sa atin sa local currency natin ang katumbas nito ay 5.39 milyong piso ang gantimpala na kanyang naiuwi. At tapos naman na madepensahan ang kanyang titulo, si Suna ang itinuturing bilang winningest champion na may 3 solo title. Bago pa man ang championship match ay duman pa itong si So sa ilang grandmaster tulad ni na German player Victor Kamer at Dutch star Jordan van Voorhis at Maxim
Vasher at iba pang mga players ng chess. Dahil nga sa panibagong tagumpay, umangat na ang rank nito bilang number 5 si Wesley So. Sinusundan niya ang mga chess legend na sina Magnus Carlsen at itong si Nakamura mula naman sa Japan at si Caruana at Sindarov at pawang mga kilala sa larangan ng chess. Nakatakda muli nahaharap itong si So sa 2026 Grand Chess Tour Finals kung saan ay inaasahan na makakalaban din itong sina Caruana at Kamer pati na si Pragnanda at yan ay inaasahan at inaabangan kaugnay ng mga kaabang-abang dyan sa larangan ng chess. Mga kabombo at mga ka-Star Nation, manatiling updated sa mga kaganapan sa loob man o sa labas ng ating bansa. Maring tutukan ang mga balita at impormasyon sa pamamagitan ng Bombo Mobile App, YouTube, TikTok at maging ng Facebook Live sa northern portion ng ating bansa. O ibig sabihin, dyan ho sa may Northern Luzon, mapapakinggan at mapapanood ang ating mga himpilan. Unahin natin ang bahagi po ng Isabela. Nariyan ang Bombo Radio Kawayan. Kung kayo naman ay nasa probinsya ng Pangasinan, nariyan ang Bombo Radio at Star FM Dagupan. Habang sa City of Pines o dyan sa may Cordillera Administrative Region, nariyan ang Bombo Radio at Star FM Baguio. Habang dyan sa parte ho ng Albay sa Bicol Region, nariyan naman ang Bombo Radio Legazpi at dito sa Mega Manila, 102.7 Star FM Manila. Para naman sa ating mga listeners and viewers sa bahagi ng Northern Luzon, mapapakinggan at mapapanood ang Bombo Radio Tugigaraw. Nariyan rin ang Bombo Radio Lawag, ang Bombo Radio Vigan at Bombo Radio La Union. Sa southern area naman, nariyan ang Bombo Radio Naga. Bago tayo magtapos, mga kabombo Star Nation, narito sama-sama tayong manalangin ng Oratio Imperator for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. At yan ang kalipunan ng ating mga balita sa Bombo Network News Noontime Edition, ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mapapakinggan at mapapanood naman ang susunod na Bombo Network News mamayang alas 6 po ng gabi hanggang alas 7 ng gabi dito pa rin sa Bombo Radio Philippines. At mula rito sa Bombo News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, alauna yung punto kay Tahito, Nicolò. Balik na may kamantantaramdan na bumbuhanin sa udto. Kanatan, prime pa magkabumbuno nga balitaan, inin kadun ani natin ito ato weather report. Yan na naman nga udto ng mga kabumbo, kundi posible ng mga kabumbo sumulod, yan na nga Lunes o Miyerkules, ito naging babantayan nga Typhoon Saudel ng mga kabumbo. Agawas ng mga kabombo ito na para sa bagihapon inihito na naging update ng mga kabombo ito ng pag-asa. O yung mga kabombo nga nasipatanan, no, ini mga kabombo Typhoon na Saudel,
ha 2,725 kilometer east no hiton southeastern Luzon nga na nagius naman ini no magkabombo pahilagang kanluran hakalaksi naman nga 25 kilometer kada oras no ini na may ni magkabombo kakusgon ito na hangin nga maabot ha 130 km per hour and very gahapon na pagsubas ko ito na hangin nga maabot naman ha 160 km per hour ano mga kabombo. So once nga nakasulod ini no ito na par ini na babalyuan na no ito nangaran hinin local name nga Obet no so ini magkabombo ito magiging ika-15 nga tropical cyclone nga mabubugos no hapar yan ang tuig nga ikaupat naman no magkabombo yan ang Agosto o talaga naman na pagsulod pala no magkabombo ito na bulan ito na Agosto aday kay susunod gihapon no magkabombo nga bagyo no ito na eksperyensyahan itong Pilipinas especially no mga kabombo ngadto naman Hamay Luzon no kay yan ang Agosto no nauna man gud mga kabombo nga sumulod ito na Typhoon Luis, Maymay and Neneng ano mga kabombo. So biso nang gihapon ginalauman nga direkta no nga matama hanasod ito na bagyong Saudel giniyakan mga kabombo iton pag-asa nga posible ini na pamaspakusgon pa no ito na southwest monsoon or habagat nga magdadala naman ito mas damo pa no nga mga pag-uran hapipira nga parte itong Luzon. Samtang itong LPA naman nga anay bagyong Neneng no mga kabombo ininuri naman nga nasipatan hiton kahirayo nga 735 km no hiton hilagang silangan hanit bayat Batanes nga hitaas gihapon no mga kabombo iton tsansa nga maging tropical depression inina hamasnod naman nga 24 ka oras. Samtang ano sa pang LPA no hagawas may kabombo hiton par nga ada no may kabombo ito na kahirayo ha 1,220 km east ito northeastern na Mindanao no may kabomboin na usa na po nga tropical depression no so yung naghapon nga adlaw makaka-experience no ito northern and central Luzon hin epekto hiton pinakamakusog nga habagat lakip na no may kabombo ito na mahinay kutob makusog ano mga kabombo nga mga pag-uran. Ginalauman gihapon iton madampog nga kalangitan nga may patsara nga pag-uran ng thunderstorms sa Ilocos Region, Apayao, Abra, Benguet, Batanes and Cagayan. Metro Manila naman and Cordillera, Cagayan Valley, Central Luzon and Calabarzon mga kabombo. Ini na madampog gihapon nung kalangitan ito na era ma-experiensyahan nga may gihapon isolated rain showers or thunderstorms iton ginlalauman ano mga kabombo. 4 minutos ito na kalabay han alauna kanina no mga kabombo han aton first half ito na aton programa ini napagisgutan nato no mga kabombo an Senate Bill number 2397 o ito na Public School Class Size Act no nga igindudos no mga kabombo ni Senatora Loren Ligarda no so panayuan mga kabombo hinin nga balaod non nga magkaada hin na mas tuhay nga class size no ha mga public schools and masigurado gihapon nga may ada sakto no nga learning environment para naman hiton mga estudyante and magturot do ano mga kabombo. So pag doon ni Ligarda kinahanglan mga kabombohin agaran nga legislative action agud nga masolusyonan iton problema an overcrowded classrooms and mapaupay pa ng mga kabombo iton kalidad ng edukasyon nga rin naman nasod Pilipinas. No, and sugad ko nga ni kanina no mga kabombo ini nga overcrowded no overcrowding no ito ng mga public schools especially no mga kabombo ito elementary no ini na maiyan na ini no mga kabombo nga problema to the point nga bagat na no normalize na lainin no mga kabombo pero iton pa kay ana is kung hanggang kailan magtitiis no mga kabombo ito na aton mga magturot nga student no kasi bisan man no mga kabombo iyakan naton nga umubos na no iton average student to classroom ratio nationwide madalaga hapon ng mga kabombo ibang situation or storya no nga kapag ginkulawan mo mga kabombo no iton actual situation iton pipra nga public schools mayayakan mo talaga no mga kabombo nga baga-baga kunuhin naging titiped no mga kabombo iton edukasyon nga diha Pilipinas no kay may adagud talaga mga classroom no mga kabombo nga maabot 40 to 60 no mga kabombo itong student no and kung tutuos sa no mga kabombo diri man kita pwede yumakan nga amo talaga ito kay public school damo iton mga students no damo talaga iton bata usa nga room and diri na ini pwede masolusyonan di ba so iton problema di no mga kabombo no aside lahat itong students ini na teachers gihapon no mga kabombo iton nakukorean kay imagine ito no sa nga teacher no mga kabombo kailangan magtudo na sugaron ta 50
no nga mga student no hao sa nga classroom nga magkakairiba no may kabombo iton era learning pace. No may ada may kabombo mga student nga madagmit no maka-pick up no hiton lesson. May ada naman no may kabombo pipira nga mas kinahanglanon pa hinadamo no nga mga explanation kay diri dayon nakakaintindi no. Ito na iba naman no may kabombo inin nakukurian o di man ngani naawd no may kabombo hiton pa kay ana. No, pero yan na no mga kabombo kon damo no iton mga student no ada kay it struggle ini no mga kabombo is a teacher kasi paano nimo matataganhin atensyon iton kada usa no ngan especially yan na no mga kabombo with the recent incident no mga kabombo involving minors no mga kabombo inin kailangan talaga iton aton mga estudyante enough attention. Diba? So, yan na nung mga kabombo, apektado ito aton mga student, diba? Kasi kung masiog ka, no, tapos dani maari nga sa mapasup pa, tapos limited pa ng mga kabombo era movement, mas of course, mas makuri ng mga kabombo mag-focus, diba? So, yan na nung mga kabombo, kung for example, group activity, no? So, makuri ko talaga ng mga kabombo, inin magkaadahin enough space, no may kabombo hiton sulod hiton na classroom no kadani nga dinong may kabombo may ada kita mga student no nga nagkaklase nala no may kabombo hagawas ito ni classroom ito ni ba ato hiton canteen ito may gazebo library o di ba and actually diri lagi hapon no may kabombo kana Department of Education kay bisan nga nino hiton mga college students talagang amin no may kabombo iton problema no kasi kulang ito ni classroom kulang iton mga facilities. So itong tendency no mga kabombo ininaado na lahira hagawas no mga kabombo hiton classroom pagkaklase especially nga mapaso-pasoan no mga kabombo labi na ina nga sugad dinino iton panahon no kay han college kami no mga kabombo sugad dito nan amon naging set up no so yan na no mga kabombo ginyakan ni Ligarda nga so far may ada improvement no kay umubos daw no mga kabombo ito national average no pero yan na no mga kabombo ito napakiana dinhi inin dapat diri ako no kita mag focus no hiton average no kasi kun may adaw sa nga classroom nga 30 students and may ada naman sa nga classroom nga 65 no diri mo man pwede iya kanang may kabombo nga pareho la hini iton era experience di ba no kasi iba-iba man gihapon no may kabombo iton situation no nga duha NCR no compared mga kabombo nga diha mga provinces diba and yan na diri gihapon mga kabombo baga fair para hiton aton mga magturot do nga mahingada haira nga tanan ng mga kabombo iton pressure diba kasi kun nahamubo ng mga kabombo or very poor no iton performance iton mga students no kadalasan iton teacher ng mga kabombo iton kadanay nasasayop diba mga sugadinin pero kung 60 plus nga ninong mga kabombo students itong era iya ginkakaktan tapos kulang pa ng mga kabombo itong equipment no diri pa okay no mga kabombo itong classroom mapasok-pasokan pa no at kay diri na ini mga kabombo problema itong teacher alone no problema ini mga kabombo itong Department of Education diba so maupay gihapon ini no mga kabombo nga proposal nga ginduduso ni Senador Loren Ligarda no ini nga Public School Class Size Act no nga sana no mga kabombo maiduso inin pero sana karon gihapon no mga kabombo hiton legislation kun asya man no mga kabombo kun maaprobaran man ada kay kunta may ada gihapon ni klaro no nga commitment hiton na pagdugang no mga kabombo hiton na classrooms no aman iton pag-hire iton mga teachers okay naman no since gin-commit man ni ada pa Secretary Sani Angara yan na ano nga tuig 2026 or before matapos ng mga kabombo nga tuig na mag-hire sobra 32,000 no nga mga teachers ano mga kabombo pero sana naman no inin except la no hini nga dugang nga teachers no pan-hire itong teachers nga inin nga Class Size Act nga iginduduso kung tagihapon ng mga kabombo inin facilities pa no enough facilities for our students no kay anyways, ito ni ba nga mga gamit or equipment sa eskwelahan ng mga kabombo, diri man ito nagpo-provide. No, kadanay, teacher na mismo ng mga kabombo ito nagpo-provide o di man nga ni ginaaragmutan no hiton mga parents no so bisan nga ni ito na usang ceiling fan no mga kabombo kay ginaaragmutan ito no hiton aton mga parents bisan nga ni ultimo floor wax no mga kabombo oo pangkuan-kuan ko no hiton grado tapos bagnos naman
Di ba? Ang mga kabombo, ito natatabo talaga. No, so yan na nga itong Department of Education no mga kabombo ito na pinakahitaas no itong pondo para itong NEP 2027 no kon dire man magkakaada no hin amendments ano mga kabombo no inin maybe no mga kabombo inin magkaada gihapon hin proper allocation no para hiton na classroom no or for education funds in general ano mga kabombo kasi kung iibanan la ano itong class size pero waray naman sabat nga classrooms and teachers para himuon inin ada kay mabalik lagi hapon kita ng mga kabombo hiton pareho nga problema no bagabagal ako ni mga kabombo hiton cycle especially no mga kabombo yan na nga natika lubunano itong population growth and urbanization nga diha aton oo di ba so while natikada mo iton na pamilya and students sa pipira nga communities no of course kinahanglan gahapon ng mga kabombo nga makidungan no iton aton mga public school infrastructures ano mga kabombo dire pwede nga masugod nga ito sa nga classroom is again design para hiton 30 no para for manageable number of students no so kada tuig no mga kabombo nadudugangan gihapon dapat no iton mga lingkuran no iton or equipment mga gamit no mga kabombo ito na sulod no mga kabombo ito na ato naman mga eskwelahan. 2 minutos may kabombo ito na kalabayhan alauna ito na aton pagbalik ng mga kabombo ini na dampo po nga mga magpasong nga mga balitaan wag mga rawan standby. Ito at iba pang mga pangunahing balita. Susunod na! Damo nga mga impormasyon ang mga nagkakagawas sa nga panahon na kundiin ang iba ay napapasaring nga kita nga aman as in, tuod, sanglit importante ang pag-fact check o sa nga pamaagi insuri unin maupay ang impormasyon. Kita ako ba nagbalita ang maubang impormasyon inti kang matatapuran nga source sugod ang mga kilala na mga news organization sugod ang Bombo Radio o di man nga ni mga government agencies. Kita gihapon ang kredibilidad na nagsurat nga hibaro akong kakano iging pagawas ang impormasyon. Kung may nabay ni bagong updates ka ng papabaguliwa at ang kamatuuran. Tutukla din niya Bombo Radio Tacloban para ang iba pa nga mga pamaagi. May dakitaging babantayan nga sakit nga Mpox virus. Ang Mpox ay nakakatapon pinaagi itong direkta nga kontak kapanit o mga mucosal lesions. Sugad itong pakikipag-istorya o pagginhawa, pagharoka, pagkapot, paghangkop o pakikipaghilawas. Ngan iba pa nga mga respiratory secretion. Pwede gihapon itong indirect contact ka mga contaminated beddings, clothings or linens. Ngan iba pa nga mga gamit. Kalaki pa sintomas itong skin rash o mucosal lesions. Kaupo ditong hiranat, swollen lymph nodes, ngan sore throat, muscle ache, ngan back pain, sugad man itong headache, ngan low energy. Kung makaawat ini indayon nga magpakonsulta ka doktor. Ini nga pahinumdumin hatag iyo itong Bombo Radio Tacloban. Napaka-importantihan pagtitipid hitong tubig, labinayan na nga panahon. Aadi itong pera nga mga tipid tubig tips. Igsaraduhin maupay ang mga gripo kahuman nimo gamiton. Ayuson dayon kung may mga makitan ka nga likay mga gripo ha iyo panimalaya. Gamitin kabungan balde kung nakarigo. Gamitin baso kung ikaw inagtututbrush. I-recycle o gamita utro ang mga ginpagbanlawan hinbalo nga pwede panlimpyo o panbuhos sa kasilyas. Magsalo din tubig kung nauran. Magtipid kita ang tubig kay para makabulig nga diri magkulang ang supply. Paano ba mag-fact check ka Bombo? O sa diniin ano ba ang motibohan igin balita? Ini ba in agud nga maghatag sakto nga impormasyon o ini ba igin surata para magbuwa, makaguba o magpakalatin propaganda? Damo manggod ang mga peke nga mga impormasyon ang ginbubuhat agud nga makagaghatin emosyonal nga reaksyon sugadhan kahadlok o kangalas. Paano i-check ka basaha ang kabuusan nga artikulo diri lan headline ngan iwasig hapon ang mga post nga may ada mga exaggerated nga mga claims. Usala iniha mga pamaagihan pag fact check. Tutukla din niya Bombo Radio Tacloban parahan iba pa nga mga pamaagi. Ang household energy saving habits ha mga urban communities ingin kakalakipan han behavioral adjustment ngan technological upgrades nga nakadesenyo nga maiban ang konsumo kuryente ngan fuel. Ang mga rason han pag-iiban ang konsumo sugad ang financial savings, environmental concern ngan pag-adapt gihapon ha mga smart technologies. Kalakip din ni ang pagmamanage sa paggamit ng appliances, pagpaparong itong mga suga, pag-regulate ang mga home temperature ngan iba pa. Hapadayon niya pagitaas sa presyon lana kada turo importante. Planuha ang mga lakat ngan dudrungana ang mga karadtuana.
magkipag-carpool o gumamitin pampubliko nga sarakyan kung posible. Kung hara nila ang kakadtuan pagbaktas sa Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. Nikyo Mark Marisbaras Tacloban, Palo Groceret Palo Leyte, Renonet Variety Store Palo Leyte, Eileen Paderno Store Baras Palo Leyte, Grocery Go Consumer Goods Store Palo Leyte. Swerte Habot nga ang tensyon na Middle East, ginalauman nga mahitaas ang presyohan lana ngan kuryente. Sanglit, tikangan hapanimalay, paro nga ang suga nga appliances kung diri ginagamit. Gumamit in energy efficient nga bumbilya ngan ibani ang paggamit han aircon. Tigamni, ang simple nga pagtitipid yana, inda ko nga bulig ha masunod nga adlaw. Tipid ha kuryente, bulig ha kabubwason. Aadi naman ka bombo, ang pera nga pwede naton buhaton na aton mga kusina ngan paglalaba agud nga makaiba na pagkonsumo han enerhiya. Hakada pagluluto siguraduha nga maupay ang pagkakatakluban mga lutuan para makaiba na cooking time. Paghahatag hinhalawig nga oras ang mga frozen food nga mag-defrost san ulutuon. Ngan paggamit ang mga microwaves kumpara naman ha mga electric ovens. Kung posible ha mga rural households na gamit iton air dry o iton simple nga pagpapamaragamit iton sirak hagawasan mga panimalaya. Pero laini ka bombo ha aton energy saving tips nga pwede buhaton ha aton mga tagsa-tagsa panimalaya. Hausa lang nga-click ka aton mga screen in pwede na makapagtikang hin live videos, mag-post in photos ng status, kalakip na ang aton lokasyon. Iniin kapartinahan aton pan adlaw-adlaw nga buruhaton nga hausa nga sayo pa, in pwede na maipagawas an imo personal nga impormasyon. Ngan dako naman ang posibilidad nga magamit ini, han may ada maraot nga mga intensyon. Maginmabinantayon ha pag-a-accept o pagdi-decline hin mga friend request. Pwede mo gihapon nag-customize an imo privacy settings. Maging mindful ha imo mga ginpapan share sugod gihapon ang imo lokasyon o adresa. Ayaw nga ayaw gihapon ig-post ang litrato han imo passport. Bombo Hanay sa Udto. 18 minutos may kabum ito nakalabayan alauna ito ni Kulopa balik ng taramdahan na bombohanay sa Udto. May kabombo na postpone no itong duha ka adlaw nga impeachment trial no ni VP Sara Duterte mahitungod may kabombo hiton maraot ano nga panahon na durot lagi hapon no hiton southwest monsoon or habagat. And that's why may kabombo kan House Prosecutor Terry Redon nagpapadayon no itong direct examination sugod man gihapon itong cross examination and defense counsel as well as itong mga pamakianan manifestation itong mga senator judges yan naman ano may kabombo nga lunas kan SDO Gina Acosta. No igindon mga kabombo ni Redon nga importante no iton mga ebidensya nga ginlatag han lunas no mga kabombo mahuman nga igtudlok no ni Acosta nga VP Sara Duterte ito na nagmando no ha pag lilipat ha na 125 million pesos na confidential fund tikang kan Acosta pakadto naman no mga kabombo ito na Vice Presidential Security and Protection Group Raymond Dante P. Lachica. No subahiya mga kabombo no nga sapat na no ito ang mga testimonya ni Acosta agud nga igpakita ano ito na mali nga paggamit no iton confidential funds han Office of the Vice President. Para mga kabombo iton kadugangan nga detalye mata naton ang kaparte no ito naging pamahayag Representative Terry Redon iton House Prosecution Panel iton impeachment trial. Siyempre ito pong linggong ito ay ginagamit ng House Prosecution Panel para makapaghanda pa doon sa pagpaputuloy noong pong direct examination ni Ms. Gina Acosta. Inaasahan po natin na sa susunod din pong linggo, maisalang na po yung iba pa hong mga witnesses katulad ni Mr. Edward Fajarda, yung pong iba pa hong mga relevant OVP personnel katulad ni Mr. Ortonio, at maisalang na rin po yung NBI, PSA at iba pa hong mga very relevant witnesses dito po sa confidential funds misuse article para sa pinakamaagang panahon ay tungo na po tayo doon po sa iba pa hong mga nalalabi na mga articles of impeachment katulad po ng bribery at unexplained wealth. So yun po muna, binubukas na po natin hapag para sa mga tanong.
Tingin ko naman walang predetermined narrative kasi ang ibig ko sabihin ng predetermined narrative, hindi ko kasali yung defense panel doon eh. Pero kita naman natin, kasali naman po yung defense panel at ang pangalang Pangulo dito sa kabuuan po ng takbo ng impeachment trial po natin. So I don't think it is accurate to even say na meron pong predetermined narrative. I think what is clear is meron pong kanya-kanyang kwento, meron pong kanyang paglalahad, no? Noong pong sitwasyon, yung pong depensa at prosecution dito. So sa bahagi po ng prosecution, we will present, no, ito pong katotohanan kasi tingin namin ang tama dito po sa nangyari sa confidential funds misuse, yung pong nangyari doon sa pagbabanta at bribery at unexplained wealth ng ating pong pangalang Pangulo. At syempre, in their time, yung pong depensa ay mabibigyan din po ng pagkakataon na makapaglahad ng kanila pong paliwanag dito sa lahat po ng mga paratang. So, yung pong predetermined narrative na binabanggit, tingin ko wala po itong batayan sa katotohanan at magtutuloy po kami dito sa presentasyon po ng ebidensya para sa pagpapasya ng ating pong senator judges at ng ating pong mga kababayan. Naman sa dulot-dulo ang pinakamahalaga sa senator judges at sa ating pong mga kababayan, yung pong pagkakalatag ng ebidensya, no? At yung pong pagbabalanse noong pong katotohanan na kaya magawa ng depensa. Kasi sa dulot-dulo naman hindi naman politika yung magsasalita rito eh. Ang magsasalita talaga rito, ano ang nailatag ng prosekusyon, ano yung nailatag ng depensa sa kabuuan. No? At kung sapat ang ebidensyang mailatag ng prosecution, magkakaroon tayo ng conviction. Kung sapat po yung depensa na mailatag po ng ating pong pangalang Pangulo at ng kanya pong mga abogado, edi magkakaroon po tayo ng acquittal. So, Tico, that is how impeachment trials work. No? So, yung pong mga political narratives na binabanggit or political objectives, mas sekundaryo po yun kesa doon sa hangarin na mailatag yung katotohanan dito po sa bagay po na ito. Hindi po siya abogado nito pong impeachment trial, pero siya po yung nasasakdal dito po sa bagay nito, siya po yung akusado. So, malaki po yung bahagi na maiaambag ng ating pong pangalawang Pangulo, hindi lang doon sa presentasyon ng ebidensya, kundi kahit doon po sa kabuang latag po at paghanda ng depensa dito po sa bagay na ito. Kasi sa bawat araw po na dumaraan, yung pong hakbang-hakbang at piece by piece po na pagpapakita ng ebidensya, pabigat po ng pabigat ito eh. Lalo tigit, nakita ho natin doon sa testimonya ni Ms. Acosta, siya na ho mismo yung itinuturo ng kanya ho mismong tauhan na nag-utos ng pagbibigay noong pong perang 125 million kay Mr. La Chica. No? So, very important na makita at the very least yung presensya ng ating pong pangalang Pangulo dito sa pagtatakbo ng paglilitis po niya mismo. Naman pagpapasya, yung pong panel, kung magtutuloy na po sa unexplained wealth. No? So, I think tapusin muna namin yung confidential funds misuse bago namin pagpasyahan yung pong susunod na order or sequencing nito pong paglalatag po ng ebidensya. But as far as the panel is concerned, tingin ko tuloy pa rin towards bribery yung pong presentasyon po ng ebidensya po namin. Una sa lahat, hindi ako sure kung aling bahagi po yung na-monitor niya kasi may panahon natulog siya eh. Doon sa kanyang araw-araw po na pagpunta sa paglilitis. No? Yun po yung una. Pangalawa, tingin ko naman naging very fair ang atin pong presiding officer dito po sa kanya pong pagpapatakbo. Nito pong paglilitis po na ito, may panahon para mag-object talaga profusely yung pong depensa doon sa mga inilalatag po ng prosecution. And yung prosecution witnesses tingin ko, in most parts, no, na ipapakita talaga nila yung iba't ibang facets. For example, dito sa confidential funds misuse, yung facets ng misuse. No? So nakita natin yun doon sa COA, kikita natin ngayon ito sa OVP personnel, and makikita po natin ito pong iba pang facets na ito doon sa NBI, PSA at iba pa mga nakatdaktang mga ilatag na mga
testigo sa susunod pong mga araw at mga linggo. Ganon din naman yung nangyari doon sa pagbabanta. So, nakita ho natin yung presentation ng 3 levels of NBI witnesses, no, yung ginawa ho nilang presentation po ng evidence, no. So tingin ko we are very much confident doon po sa pagkakapresenta ng amin pong mga testigo, and we are expecting the same until the very end. Binanggit po natin, maayos naman po yung pagpapatakbo ng pong ating presiding officer ng paglilitis. Meron pong pagkakataon yung prosecution at depensa na mailatag fully and comprehensively yung kanila pong mga pagtingin. Tingin ko naman ho, yung pong mga oral arguments ng pong magkabilang panig at yung pong mga pagtatanong ng pong mga senator judges, relevant po ito to get to the truth, no? So dapat hindi rin ho natin ito minamadali, at we should allow all the parties, prosecution, defense, and even the senator judges to be able to state their case and to state their thoughts during the course of the proceedings. Ito at iba pang mga pangunahing balita. Susunod na! Aadi ka bombong ang pira nga mga vehicle management para makaiban hapag konsumuan fuel ang mga sarakyan. Igminti na riton pressure hiton kalidingan sarakyan kada bulan, mahituod nga ang mga underinflated nga mga kaliding nagpapahitaas han rolling resistance nga magkukonsumo naman hin 5% ang fuel. Tanggalag hapon ang mga magbugat nga mga gamit sa sarakyan kay kada 25 to 100 kilograms iton extra weight in makakapag-increase ito nakukonsumo nga fuel as 0.5% kutob 1%. Ang paggamit ang air conditioning nga mga sarakyan nagkukonsumo hin kuryente kutob 20%. Sanglit batasanig hapon nga i-roll down ang mga bintanahan mga sarakyan. Ha mga ayat ha aton kinabuhi hakada adlaw in kinahanglan naton nga maghimo hin mga desisyon makuri nga nakakagupong pero aadhain mo nakadepende kung patiunan o makakahimo hin sakto nga mga desisyon. Hibaroi ang mga consequences kan risgo ha desisyon nga imo himuon. Isipa hin maupay. Ayaw pagpadalos-dalos. Igkalma ang kalugaringon ngan ayaw pagdesisyon kung sobra ang imo emosyon nga inaabat. Maging positibo ngan mahibaro ha imo mga eksperyensya. Maram ka ba kabombo nga ang sakto nga paggamit hiton speaker ngan video key in makakabulig para maibanan ang konsumo hiton imo kuryente. Adi iton aton kuryente pid tips. Likayan ang sobrang kakusog iton volume kay ang sobra kahitaas iton volume mas dako liwat ang konsumo hiton imo kuryente. Gamiton ha eksakto nga oras sugad kun may da okasyon. Likayan ang adlaw-adlaw nga pagkakranta, parunga o iang plug an video key or sound system. Kun waray naman ini may nakanta, mas malipayon iton kakranta kung nakatipid kita hiton kuryente. Hindi nga pahinumdom intikang Bombo Radio Tacloban. Protehere an imo pamilya ngan panimalay kontra hasunog. Sunda ang masunod nga mga iwas sunog tips. Pagbulagon ang mga materyales o gamit nga posible pagtikangan hiton spark. Igpahirayo ha mga kabataan ang mga posporo o kandila. Siguraduha nga nakaparong na ang kandila o lamparasan o kumaturog. Likayan ang overload electrical circuits. Kung ikaw in Malacat, siguraduha nga naka-unplug tanan ang mga appliances. Siguraduha gihapon nga may number ka han mga hagraning fire station sa iyo lugar. May dakaging papagagian nga kinanglanon muhin ka istorya, adi ang pira nga mga tips para hini. Komportable nga pakipag-istorya, pilihin tao nga imo gintatapuran komportable ka. Pakiana kon okay la baliwat nga mag-istorya kahan imo maginagian. Planuhin oras ngan panahon. Sigurado liwat nga ang lugar in pribado ngan sakto nga lugar para pakipag-istorya. Maging tinuod gan specific. Waray man problema nga maging vulnerable pero importante nga maging tinuod ang imo feelings ngan igistorya han specific nga simptomas o issue nga imo na eksperyensahan. Ini nga pahinumdom in hatag haiyo han Bombo Radio Tacloban. Kabombo, okay lang ang mga aruhin bulig in labi na kung may pag-isumpay ha aton mental health. An pangaro man good hin bulig in syahan nga buruhaton para ha paghihil. Pamati kay bangin na nimo sangkay in mayada na mga pamakiana or ig-share o di man ngani mayada na gin papagagian ha ira kinabuhi. Para liwat ha may mga ginagian yan nga mga takna, manage your expectations gihapon. Kay mayada pira nga mga tao in nagkikinahanglan hin sadang nga panahon para maintindihan
maintindihan kung ano iton imo ginaagian. Tigam ni, diri kaluyan pag-arohin suporta. Lugod, ini nagpapakitahin kamaisog nga napag-atimanhan kalugaringon. Ini nga pahinumdom inhatag haiyohan Bombo Radyo Tacloban. And household energy saving habits, ha mga urban communities in kakalakipan han behavioral adjustment ngan technological upgrades nga nakadesenyo nga maiban ang konsumo ha kuryente ngan fuel. Ang mga rason han pag-iiban ang konsumo sugad ang financial savings, environmental concern ngan pag-adapt gihapon ha mga smart technologies. Kalakip din ni ang pagmamanage sa paggamit ng appliances, pagpaparong itong mga suga, pag-regulate han mga home temperature ngan iba pa. Paano mag-fact check ta? Hibarui ang gintikangan han balita. Surii kung ang source inatikang haleti mga news organization o usang website nga nagpapakalatin mga peke nga mga impormasyon. Kita ako na nagsuratin usang kilalangan matatapuran nga journalist o usa lang nga anonymous nga individual. Paano ini-check? Bil nga ang ngaran han website o media outlet ngan kita kung inibain maya da maupay nga reputasyon ha pagbabalita. Usala ini nga pamaagihan pagpa-fact check. Tutok la din ha Bombo Radio Tacloban para haniba pa nga mga pamaagi. Pagkuryentipid kita mga kabombo, igan plug o hulbuta ha mga saksakan ang mga electrical appliances nga diri naging gagamit. May mga electrical appliances sugad itong television nga nakonsumo lagi hapon itong kuryente. Bisan diri na inigin gagamit. Gintatawag ini nga phantom load para sigurado kita nga diri na good makonsumo itong kuryente. Bombo Hanay sa Udto. 33 minutos mga kabombo ito nakalabay. Hanalauna, balikin taramdan na Bombo Hanay sa Udto. Halain pang mga balita, mga kabombo, prioridad naman itong Senado, nga matanggal itong travel tax antes maumano mga kabombo iton tuig 2026. Sabay ni mga kabombo kan Senate President Sherwin Gatchalian. Sabay mga kabombo kan Gatchalian dayon nga paghisgutan iton Senado iton proposal nga may panuyuan nga tanggalon mga kabombo iton travel tax mahuman inino mga kabombo maipasa ngadto naman ito na House of Representatives. Kaya target ng mga kabombo nga maaprubahan inin iton Senado yan nagihapon nga tuig. Usa mga kabombo nga forum iton Management Association of the Philippines. Ginyakan mga kabombo ni Gatchalian nga lakip iton mga prioridad hini mga kabombo nga balaod nun iton reforma mga kabombo ha tax o reforma mga kabombo ha buwis ito na pagtanggal naman ng mga kabombo hindi naman nga travel tax kaya por lo menos sa 6 billion pesos ito na posible nga mawaray mga kabombo mawara hiton kita hiton gobyerno once nga tuluyan na mga kabombo gintanggal ini naman nga travel tax, but then nagtotoo mga kabombo Gatchalian nga mababawi lagi hapon ini na maagi naman hiton na pag-improve pa mga kabombo hiton tourism industry. And sa lagi hapon ini nalakip ha mga priority hiton general tax amnesty ito naginhawa bill nga may panayuan nga pahitason pa ng mga kabombo iton income tax exemption para naman hiton mga na-income nuhin sobra 400,000 pesos kada tuig. Masitaas ini mga kabombo ha 350,000 nga limitasyon nga igin-suggest naman ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. mga kabombo. Ganyan gihapon ni Gatchalian nga sinusuporta ra niya ito na pagtanggal han value added tax system loss and kalauna mga kabombo is sa inino nga pagtanggal gihapon iton system loss charges iton kuryente. And para naman mapunan itong mga posible nga pag-iban itong koleksyon ng gobyerno, mahitong itong mga reforma, itong tax, ginyakan mga kabombo ni Senate President Gatchalian nga i-estudyuhan ng mga kabombo ito na pag tutuhay iba pa nga mga tax. Laki pinino mga kabombo itong mga sin tax, ito na mga alcoholic beverages, mga sigarilyo and vape. Samtang ginyakan gihapon ni Gatchalian nga padayon mga kabombo iton panginanuhan Senado ini naman nga 2027 national budget. Magtitikang mga kabombo ito mga hearing next week and lakip gihapon hini iton mga session kada weekend kay target manggo mga kabombo iton Senate nga mahuman iton deliberation ini mga kabombo nga NEP 2027
antes naman na matapos no itong tuig 2026. So matungod hinin laan itong Webes, Biyernes and Sabado para naman itong mga budget hearings. That is why no may kabombo waray impeachment proceedings kada Sabado may kabombo. Kaya kung aton manunumduman no gihapon na may kabombo nga mga banbaralaod iton nagduduso no nga himuon na no nga kulop no may kabombo ini naman nga impeachment trial against VP Sara Duterte o para may adaw kuno hiramas hilaba pa no may kabombo nga oras no, and instead nga 3 days no kada semana imo na lang kuno ini may kabombo nga upat. So from Monday to Thursday no may kabombo inin nga pagisgot no hini may kabombo nga impeachment trial kontra kan VP Sara Duterte may kabombo. So yan na naman no may kabombo ini nga pagtaga travel tax sa gihapon ini no may kabombo hiton mga problema o bayaron no may kabombo nga ramdam na ramdam no may kabombo hiton mga Pilipino nga nabiyahe abroad. Diba? So, yan na may kabombo kung mapapadayo no may kabombo inin nga proposal no nga tanggalon inin within the year no ada kay dako gihapon ini no may kabombo nga ginhawa o asugad pa man no may kabombo labi na hiton mga ordinaryo no nga mga travelers nga talaga namang gintitrukan no may kabombo iton ira mga pamasahe no mga accommodation and iba pa nga gastos no may kabombo antes makagawas hiton na Pilipinas no kay tinuod gud man talaga no may kabombo diri man nga tanan no nga naga-abroad o for kuan inin o iton mga tao no may kabombo nga nagawas sa Pilipinas no inin nagbabakasyon no hin bonggang-bongga oo pero gihapon kita no may kabombo mga OFW no nga nabalik itong trabaho no mga students for educational trips no o di man nga ni no may kabombo ada gihapon kita mga first time travelers nga nakadto no may kabombo para magbakasyon for their sanity no may kabombo. That is why iton pipira gihapon no nga reklamo no hiton mga Pinoy no may kabombo is inina no may kabombo nga travel tax kasi antes sila no may kabombo makagawas nga diha Pilipinas ada kay may ada gihapon na kadugangan pa no nga mga baraydan no. So para hiton usa ka tuig no nga naka-budget na kunta no may kabombo iton ira kwarta no bisan kun additional fee inin ada kay dako na gihapon ito nga butang no kasi pipira ba no iton travel tax nga binabaydan no ada kay para kuno iton economy or 1,620 no for economy or business class and maabot naman no may kabombo 2,700 pesos para naman iton first class passage mga kabombo. No, and yan ito na ganyan ka no may kabombo hiton Senado no nga pwede no mabawi iton gobyerno inin nga por lo menos 6 billion pesos nga mawawara no nga revenue no may kabombo kung tanggalon inin nga travel tax kasi anyways mapupunuan man kuno inin no may kabombo hiton tourism industry no kun mako iton tourism industry nga yan pala nga no may kabombo iton fair pala no dili ito na hasulod iton Pilipinas no may kabombo mahal-mahal no iton pasahe mas mahal pa nga ni kuno kung nagawas ka Pilipinas diba so yan no may kabombo kung mas magiging affordable according to Gatchalian ito na pagbiyahe ada potentially no may kabombo mas magiging active gihapon iton mga travel related spending and businesses no pero syempre no may kabombo diri man inin kita pwedeng projection la no may kabombo iton aton kikitaan diba kinahanglan gihapon no may kabombo nga makit-an kun talaga nga may ada ka balyo no may kabombo nga revenue nga kun paano gihapon proteheran iton government funds kasi no may kabombo kun natatanggalon iton travel tax tapos iyaya ka naton o iyaya ka ng mga kabombo hiton gobyerno nga mabawi kita hiton ibang taxes so ganito alcohol no sigarilyo or vape ada kay iton pa kay ana gihapon no mga kabombo hiton public is kung diin ba talaga kita nakuha ng mga kabombo hiton pambawi di ba and dili man gihapon pwede no mga kabombo nga iton usa no nga relief para hiton mga travelers in mahingang atula ng mga kabombo hiton kadugangan nga burden na naman ng mga kabombo para hiton ordinaryo nga Pilipino. Diba? So amin ng mga kabombo no iton dapat no mga kabombo paghisgutan no antis tanggalon
no mga kabombo ini naman nga pagtaga travel tax no. Pero personally di gihapon no mga kabombo ini maybe mo paghapon no pag istudyuhan no mga kabombo ini nga pagtanggal or abolition no mga kabombo hiton travel tax kon tinuod no mga kabombo nga kaparte ini hiton mas haluag pa no mga kabombo nga tax reform. Diba? Kay anyways, di man gihapon na kailangan ng mga kabombo nga himuon nga complicated ito na pagbiyahe ng mga Pilipino, no? Especially yan ang mga kabombo, sugod ko pa nga ni kanina, inhitaas na po, no? Hitaas ito ng presyo ng mga airfare, no? Pagkaon, accommodation, and transportation, no? Mga kabombo talaga namang every peso counts, no? Para hiton aton na mga kabombo, no? Nga mahilig, no? Mga kabombo mag-travel. O, pero kung talaga namang nakukurian ka, no? Mga kabombo, hinin nga pagtaga additional fee, ayaw nala pag-travel. 41 minutos mga kabombo ito nakalabay alaw na nga aton paghihapon pala nga balitaan ini na maabot na ng mga kabombo 6.5 million nga mga Pilipino. Oo, ito na nakaahon tikang kahirapan ng mga kabombo mahuman nga lumaprak record low nga 9.7%. Ito na level ng mga kabombo ito poverty nasod hantuig 2025 sabi ni mga kabombo ito na PSA. Ini no mga kabombo iton siyahan higayon nga umubos sa single digit no iton level na poverty no again ko konsidera mga kabombo nga usang dako nga milestone kay nakabut na hinino mga kabombo iton mas agap o tulo ka tuig antes naman no iton target nga 2028 halaro mga kabombo iton Philippine Development Plan hiton gobyerno. Basta mga kabombo iton datos from PSA daha 11 million nga mga Pilipino iton namumuhay nga ubos pa ng mga kabombo iton poverty threshold nakalabay nga tuig. So mas hamubo ini mga kabombo no kumpara 17.5 million ang tuig 2023. So pag-ubos na mga kabombo iton level na poverty and nagkasunod gihapon na pagitaas iton nominal no nga income 22%. Habot nga hiton 2023 and 2025 hitaas tigang hiton na hipatik nga inflation rate nga 5% pareho naman nga panahon. And ginyakan gahapon no mga kabombo ni Economic Planning Secretary Arsenio Balisacan nga hasyahan nung higayon mas hamubo no inina usa tikang napulo nga mga Pilipino ito na namumuhay na no mga kabombo nga ubos no ito na poverty line no. So nagpapakita gihapon no ito na pagkakaabot no hiton hamubo no nga level hiton poverty antes pa man itong target pagpapahaluag pa hiton economic opportunities kaakibad gihapon no mga kabombo iton epektibo nga social protection nga makapagahatag hin makabuluhan nga pagbabago hiton kinabuhi hiton mga Pilipino mga kabombo. 43 minutos ito nakalabayan alauna hiton aton pagbalik no mga kabombo inin paghimang rawan naton inino nga naging record no mga kabombo or data hito na PSA nga daw no inin humabubo na daw no mga kabombo iton kahirapan nga diha aton na Pilipinas. So okay bagabagaman hindi re no. Anyways mabalik mga kamantarang katilimpi pra nga mga pahinumdom. Iba pang mga pangunahing balita. Susunod na! Kuryente-pid tips sa mga nagamitin cellphone. Una, i-unplug ang mga charger pagkahuman gamiton. Bisan waray nakasaksak nga cellphone, kung nakasaksak ang charger, inakonsumo lagyap, inihin kuryente kung tawagon vampire power. Ikaduha, likyan ang overnight charging. Bisan pa may da auto cut off iton mga moderno nga smartphone, ang pagbaya inakasaksak, hinmaiha in nagdudurotin trickle charging, nga nakakapapaso itong gadget nga nakakagkaraghin kuryente. Ini nga pahinumdum induro tayo itong Bombo Radio Tacloban. May mga nagsisiring nga delikado aton panlawas ang pagkonsumo iton MSG. Ano gud man ba ang MSG? Ang MSG o monosodium glutamate o mas kilala tawag nga Vetsin inusa nga flavor enhancer. Sumula mga doktor nga eksperto, ang MSG is safe to consume. Waray conclusive evidence nga nagyayakan nga delikado ini. Ang MSG in common nga ingredient ha mga processed food. Sanglit waray sadang nga ikabaraka pero siguraduha nga diri mo ini aasayon kundi gagamiton mo la ini como flavor enhancer han imo ginluluto.
Ang cyberbullying ay natatabo sa social media, online messaging platforms, gaming platforms ng mga mobile phone. Ini mga pamatasan o aksyon nga nagpapanuyong hadlokon o igpahiyaan kita target ini. Sugan ang pagpapasarang sayop nga impormasyon, pagpopost ng mga litrato o video nga ikakaawod ang biktima. Gan pagpapadarahin mga diri mag-upay ng komento o mensahe pahinano sa katawo. Ang face-to-face bullying and cyberbullying in parehos nga natatabo. Pero ang cyberbullying ay nagbibilin ng digital footprint o record nga pwede nga makapagpamatuod nga makaghatag in ebidensya agud nga makabuli nga pag-report nga maundang na ang panaabuso. Stop cyberbullying! Kung mapakadto kita simbahan ngan ma-attender hin misa, in permi ginyayakan nga magsulot hin best for church. An panulutan man god in nakadepende ha mga iba-iba nga denominations nga pwede mo man liwat kitaon nga guidelines sa kada simbahan. Pwede ka magsulot hin corporate or business attire, uniforms, jeans ngan slacks. An pinaka-importante man god in mamate ha magiging sermon ngan an mga pulong han Ginoo. Ini nga pahinumdom inhatag haiyo han Bombo Radyo Tacloban. Ang pagiging maaram hemostatus, insyahan nga step para hiton healthy nga kababuason. Ayaw pagsige nga ang stigma perdihon ka. Kaya ni HIV indiri nagdi-define kung hino ka. Pagpatest, Madalila, libre, ngan confidential. Pagpatest na, #End the Stigma. Mga dapat hinumdumon kung ikaw magpiprenda ha pawn shop o ha nagpapautang. Makipagtransaksyon ha mga rehistrado nga pawn shop para makasiguro nga diri madadara ang personal nga propiedad nga diri magugulangan ha rate hiton pagpapautang. Importante nga may kasuratan kundi nakabutang ang rate of interest nga kung saan o dapat bayaran. Magsangkay man o diri mahugot nga ginbabawal ang pag-angkon ha mga gamit nga ginprenda kung diri makabayad ang nangutang. Kinahanglan nga igsubat saan gamit o mag-istorya ang mga partido kung igbabaligyan na laini. Aadi pa kabombo, ang pirapahan mga low-cost behaviors naging kakalakipan na agud nga makaiba na pagkonsumuhan enerhiya, pagpaparong ang mga sugangan electrical appliances kung nalakatao sa nga lugar hapanimalay o kung diri iniging gagamit. Gamitahin sakto ang natural light labi na kung haaga nga abrihan ang mga kurtina agud nga makasulod itong lamraga. Pero laini kabombo, haaton energy saving tips nga pwede buhaton haaton mga tagsa-tagsa panimalaya. Yan nga digital na ang mga transaksyon ngan instant na ang pag-shopping online, pagpapadarahin kwarta, ngan maginitong pagbibilingin love life. Diri gihapon mawawara ang mga parupanguwat ngan kawatan online. Ano ang mga red flags o senyales nga scammer ang imo ka-chat o ka-storya online? Red flag nga may kukonsidera kung mga karawat kahing mensahe nga nagdaog ka hinda ko nga kwarta raffle. Bisan kung waray ka naman may ginapihan nga promo. Ha pagpapadara naman yung kwarta, red flag kung magkaiba ang ngaran han imo ka-istorya, hangaran han bank or account nga papadadan mo hin kwarta. Mag-ikmat ha mga scammers. Mga kabombo, ang paggamitin plansa and makusog nga nakonsumin kuryente. Ang plansa manggod inaabot hin 1,000 nga 2,000 watts ang kaon hiton kuryente. Agod makatipid kita magplansa hindurungan ha usa ka higayon. Parungan plansa ngan gamita ang nabibilin hini nga paso hapag plansa ha mga gudti nga panapton. Gamita eksakto nga temperatura subah iton klase iton tela nga ginpaplansa agod diri makarag iton kuryente. Ini nga pahibaro indurot ha iton Bombo Radyo Tacloban. Stress sa mga butang-butang, usa ha mga solusyon ang pagkaturog hin maupay. Be consistent, katurogin sakto nga oras kada gabi ngan pagmatahaaga hin parehas nga oras. Cozy up kung posible, katurogin mamingaw ngan masirom pero relaxing ngan komportable nga temperatura. Pag-set hin screen time, limitary ang paggamit hin mga electronic devices, sugariton computers ngan smartphones san o kumaturog. Lighten up, likayi ang pagkaon hin heavy meals ngan kape san o kumaturog. Move more, pagbuhat gihapon hin mga exercises kay magkakabulig ini nga mahinga turog hagabi. Pero lain hiton mga tips para mahinga turogin maupay in labi na nga healthy way ini para maatuhan ito na stress. Ini nga pahinumdom in hataga iyo han Bombo Radyo Tacloban. Kuryentipid tips sa mga nagamitin cellphone. Una, i-unplug ang mga charger pagkahuman gamiton. Bisan waray nakasaksak nga cellphone, kung nakasaksak ang charger inakonsumo lagyap inihin kuryente kung tawagon vampire power. Ikaduha, likyan ang overnight charging. Bisan pa may da auto cut off iton mga moderno nga smartphone, ang pagbaya inakasaksak
hinmaiha in nagdudurot in trickle charging nga nakakapapaso iton gadget nga nakakagarag hin kuryente. Ini nga pahinumdumin duro tayo iton Bombo Radio Tacloban. May mga nagsisiring nga delikado aton panlawas ang pagkonsumo iton MSG. Ano gud man ba ang MSG? Ang MSG o monosodium glutamate o mas kilala tawag nga Vetsin inusa nga flavor enhancer. Sumala mga doktor nga eksperto ang MSG is safe to consume. Waray conclusive evidence nga nagyayakan nga delikado ini. Ang MSG in common nga ingredient ha mga processed food sanglit waray sadang nga ikabaraka pero siguraduha nga diri mo ini aasayon kundi gagamiton mo la ini como flavor enhancer han imo ginluluto. Ang cyberbullying ay natatabuas social media, online messaging platform. An ayad ni Sarakian in mas matipid ha gasolina. Sigurado nga sakto ang hangin han kalidingan maupay an makina. Likayan an sobra nga karga agud diri kumusog an konsumo. Hasakto nga pag-atiman mas harayo ang maaabot han kada litro. Inatiman nga Sarakian tipid ha konsumo. Kung mapakadukay hiton balay arampuan, kinahanglan mo igrespeto ini. Pagsulothin modestly ngan maturely, bisan nga maupay ito na pag-i-express sa nimo kalugaringon, diri naman ini asya itong lugar. Wash up and wear some of your nicer clothes. Kung naguhulat nga magtikang ito na misa, pwede naman nga mga dihin mahimyang o di man nga ni makipag-socialize sa mga tao nga nakapalibot haimo. Pero kung magtikang na iton misa, pag-focus na. Pakipaglaman o gihapon, mahitungod nga ini iton sakto nga panahon para pangumusta, mag-catch up ngan magbalyuay hin mga compliments. Perla ini ha mga angay hinumdumon, hatag ha iyo han Bombo Radio Tacloban. Mga sakit o kondisyon nga uso yan na nga mapaso itong panahon, bungang araw, sunburn, heat stroke, dehydration, pagkalinop, fungi hapanit, ngan food poisoning. Maging alisto, likayi ang mga sakit ngan kondisyon nga hurak yan na nga mapaso iton aton panahon. Ang pag-aaghatan fuel-efficient driving in usa nga kilala nga gintatawag nga eco-driving nga ginkakalakipan naman han behavioral changes, trip planning, ngan vehicle maintenance. Ang pagsusunod din nga mga habits in makakapag-ubos han nakukonsumo nga fuel in 5% to 25%. Pahinom dumini, tikang ha Bombo Radio Tacloban. Pause, breath, repeat. Pahuway anay, hingahin hilarom. Kung nakakaabot ka nga diri na sapatan imo self-care nga nagsusunod-sunod ang bugatan imo kasing-kasing nga imo inaabat, nga kung sobraduhan na ini kasimana nga nakakaabot kain sintomas iton mental health condition, dayon nga umaruhin bulig nga professional. Libre ang tawag National Crisis Mental Health Crisis Hotline nga 1553 o 0919-057-1553 o 0917-899-88727. Tigam ni ka Bombo, mahalaga ka, worth it ka. Pahinom duminihan Bombo Radio Tacloban. Hapadaan nga pagbabantay. Bombo Hanay sa Udto. 53 minutos may kabombo ito nakalabay. Alauna balik ang taramdan na bombohanay sa Udto. Ganyan na naman kabombo, no? Ini na pag-iskuta naman nato, no? Ini mga kabombo nga naging na data no iton PSA nga daw mas umubos na no mga kabombo iton kahirapan no iton na Pilipinas, no? So kung kukulawan nato no mga kabombo ini nabagabaga ko no hindi ri bombo sila o kay kung kikitaan nato no mga kabombo iton everyday life iton ordinaryong Pilipino, no? Baga dire gaano ganoon kadali no mga kabombo nga yaknon no nga gumagaan na no iton panginabuhi, no. Pero ugad ngani no may ada mga pamilya nga nakaaho nakaluwag-luwag sa buhay, no may mga opportunities nga nadugang, no, and may ada gihapon no may kabombo mga development no nga na ihatag no mga kabombo iton aton administrasyon na iyan na iton mga Pilipino, no. Pero iba lagi hapon kasi ng mga kabombo ito numbers actual ng mga kabombo nga sitwasyon iton mga Pilipino yan na oo kay siguro naman ng mga kabombo nga tanan kita ini na nakaka-experience ng mga kabombo ito na paghitaas no iton na mga goods presyo iton goods and services, no, dito ito na mga palengke, grocery, bisan lang ay no may kabombo ito mga pamasahe o nagkitikahitaas, no, labi naman no may kabombo ini nga pagtaga kuryente ang tubig nga itong tubig nga ni dire man nga ni naton na
nararamdaman hintuhay pero may parong pero may guti iton awas o di man nga ni kuryente baro brown out no. So ini pala no mga kabumbo nga mga sitwasyon nga ato na eksperyensyahan yan na damo no nga mga pamilya no iton ramdam no mga kabumbo iton bugat no iton ira mga bursa no. So bisan man sugaro naton nga humitaas no mga kabumbo iton income han usa nga household kun madagmit gihapon no nga nauubos ito na basic necessities no, ada kay iton pa kay ana ano man may ada bagay hapon na bibilin para iton savings emergency no hiton family no. Di ba kadaras andire no kay bisan nga ni usala nga hospitalization ito sa mga bahiton family automatic waray ka na kwarta Di ba bisan man ko siguro naton nga may ada yakap program iton PhilHealth, may ada zero balance billing, di ba? So ini no mga kabumbo, pwede kad nga ni umubos no iton ihapan official classified as poor. Pero diri ibig sabihin nga comfortable na no mga kabumbo iton panginabuhi nira. No may ada gihapon dako nga part no iton mga pamilya nga technically above the poverty line na pero sugod ko pa nga ni kanina no mga kabumbo usa lang hospitalization no di man nga ni morayin itong trabaho or humita sa presyo itong mga papliton no pwede dayon no mga kabumbo nga makabalik iton financial struggle, di ba? So yan na no mga kabumbo iton pakiana no iton mga Pilipino no mga kabumbo paano ko no yakan no iton PSA din ko na ininhera ng mga kabumbo nga data no kon actual nga ni bagaba man nga ni nagtitika pobre no iton mga Pilipino given the issues and problem no nga ato na eksperyensyahan yan na no mga kabumbo no. Pero well diri man gihapon nato na pwede no nga asugaron nga diri itong tama no nga era data no. Of course it maybe era mga ambot ko din hirati ka nga mga data no. Numbers are important pero importante gihapon no mga kabumbo nga talaga namang experiensyahan naramdaman no hiton mga tao ito ng pagbabago ng mga kabumbo hiton aton mga panginabuhi. Oo bangis ko la iton hanyakan ni DILG Sec John Vic Remulla no nga daw nagtitika ubos na ng mga kabumbo ito na crime rate nga di aton na Pilipinas pero so far yan na mga kabumbo ito na aton obserbasyon ito na aton nakikitaan or na eksperyensyahan pagabaga diri man natin kaubos ng mga kabumbo ito ng crime rate baga nga ni hinadudugangan no. And ito na mas masakit pa din no mga kabumbo is habang nagtitika hitaas no ito ng crime rate nga diha Pilipinas sa ito na aton mga obserbasyon nagtitika ubos naman no mga kabumbo iton edad no mga kabumbo iton mga nagko-commit iton crime nga diha aton na Pilipinas. 58 minutos mga kabumbo iton nakalabay han alauna hiton ni kulop pangan nagin kakabla sa gihapon kita na hiton aton oras ada kay sige temporaryo ani kita nga pagbulag-bulag nga mga salamat han iyo pamati nga sunod ka paghibalang dalang taramdan bumbuhan sa udto pareho nga oras ng istasyon 95.1 Bombo Radio Tacloban ano ko pala kanginan inhi Bombo Sheila and Show and this Bombo Radio Philippines, the number one radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Inyong napakinggan ang mga pinakahuling mga pag-uulat. Hanggang bukas muli, ito ang Bombo Hanay sa Udto. Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. SVS Variety Store, Tacloban City. Joanne Eatery, Gomez Street, Tacloban City. Guri-Guri Store, Sampaguita, Tacloban City. Lady Paper World, Del Pilar, Tacloban City. Hayward Travel Inn and Mini Mart, Paterno Street, Tacloban City. Damo nga mga impormasyon ang mga nagkakagawas sa nga panahon na kundiin ang iba ay napapasaring nga kita nga aman as in tuod sanglit importante ang pag-fact check o sa nga pamaagi insuriunin maupay ang impormasyon kita ako ba nagbalita ang maubang impormasyon inti kang matatapuran nga source sugod mga kilala ng mga news organization sugod ang Bombo Radio o di man nga ni mga government agencies kita gihapon ang kredibilidad na nagsurat nga hibaroa kung kakano iging pagawas ang impormasyon kung may nabay ni bagong updates kanang papabaguliwat ang kamatuoran tutok la din niya Bombo Radio Tacloban para iba pa ang mga pamaagi.
May dakitaging babantayan nga sakit nga Mpox virus. Ang Mpox ay nakakatapon pinaagi itong direkta nga kontak kapanit o mga mucosal lesions. So ganitong pakikipag-istorya o pagginhawa, pagharoka, pagkapot, paghangkop o pakikipaghilawas ngan iba pa nga mga respiratory secretion. Pwede gihapon itong indirect contact ka mga contaminated beddings, clothings or linens ngan iba pa nga mga gamit. Kalaki pa sintomas itong skin rash o mucosal lesions. Kaupo nitong hiranat, swollen lymph nodes, ngan sore throat, muscle ache, ngan back pain, sugad man itong headache, ngan low energy. Kung makaawat ini indayon nga magpakonsulta ka doktor. Ini nga pahinumdumin hatag iyo itong Bombo Radyo Tacloban. Napaka-importantihan pagtitipid hiton tubig, labinayan na nga panahon. Aadi iton pera nga mga tipid tubig tips. Igsaraduhin maupay ang mga gripo kahuman nimo gamiton. Ayuson dayon kung may mga makitan ka nga likay mga gripo ha iyo panimalaya. Gamitin kabungan balde kung nakarigo. Gamitin baso kung ikaw inagtutut brush. I-recycle o gamita utro ang mga ginpagbanlawan hinbado nga pwede panlimpyo o panbuhos sa kasilyasa. Magsalod hin tubig kung nauran. Magtipid kitahan tubig kay para makabulig nga diri magkulang ang supply. Paano ba mag-fact check ka bombo? O sa diniin ano ba ang motibohan igin balita? Ini ba agud nga maghatagin sakto nga impormasyon o ini ba igin surata para magbuwa, makaguba o magpakalatin propaganda? Damo manggod ang mga peke nga mga impormasyon ang ginbubuhat agud nga makagaghatin emosyonal nga reaksyon sugadhan kahadlok o kangalas. Paano i-check ka basaha ang kabuusan nga artikulo diri lan headline ngan iwasi gihapon ang mga post nga may ada mga exaggerated nga mga claims. Usala iniha mga pamaagihan pag fact check. Tutukla iniha Bombo Radyo Tacloban aparahan iba pa nga mga pamaagi. Ang household energy saving habits, mga urban communities ingin kakalakipan han behavioral adjustment ngan technological upgrades nga nakadesenyo nga maiban ang konsumo kuryente ngan fuel. Ang mga rason han pag-iiban ang konsumo sugad ang financial savings, environmental concern ngan pag-adapt gihapon ha mga smart technologies. Kalakip dinhi ang pagmamanage sa paggamit ng appliances, pagpaparong iton mga suga, pag-regulate han mga home temperature ngan iba pa. Hapadayon niya pagitaas sa presyon lana kada turo importante. Planuha ang mga lakat ngan dudrungana ang mga karadtuana. Magkipag-carpool o gumamitin pampubliko nga sarakyan kung posible. Kung hara nila ang kakadtuan pagbaktas, makakatipid ka na, makakabulig ka pa. Baltok nga pagbiyahe tipid ha gasolina. May dakaging papagagian nga kinanglanon muhin ka istorya, adi ang pira nga mga tips para hini. Komportable nga pakipag-istorya, pilihin tao nga imo gintatapuran komportable ka. Pakiana kung okay la baliwat nga mag-istorya kahan imo maginagian. Planuhin oras ngan panahon. Sigurado liwat nga ang lugar in pribado ngan sakto nga lugar para pakipag-istorya. Maging tinuod ngan specific.